Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa 230 FM, Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hulyo 30, tuig 2025. Sa gihapon, inimula mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hofer. Sa mga nagapaw na dalaguan karon ng mga balita, third regular session sa 12 Iloilo City Council na puno sang debate sa mga konsihal sa syudad sang Iloilo. Ang mga isyu sa baha kag subong man regional o kon ining real property tax nangin na mainit ang pagdebatihay. Pero sa ikaduha nga kay gayunan na anong yapon? Why yapon makalusot ining ginaduso nga RPT ining pag-discount no sa real property tax nga ginaduso ni Councilor Shin Mabilog. Board Member Jason Gonzales ginisignar bilang opisyal nga representative sa Provincial Board sa Iloilo Private Public Partnership kag subong Provincial Boards and Awards Committee or Bids and Awards Committee. Samtang Western Visayas Transport Cooperative Chairman dismayado sa State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos tungod wala na hatagan sa Tulupangon ang natuhoy sa jeepney modernization. Isa kalabsang nga lalaki ginbilin sa igad sang dalan sa wala makilalaan nga ginikanan sa Zamora Miliesa City proper. Muni ang dalaguan mabalita issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Uto. Ang detalye sininyo bantayan pagkatapos ang Bombo Network News. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. From Oñate de Leon Street, Mandurriao, Iloilo City, nagamit ni siya sang proof of purchase nga efficacent oil. Si Ginang Alma Gabanto. Good morning, sir. Congratulations gid sa imo. Nalipay gid ko subong, sir, kay nakadaog ako sa 1,000 pesos. Kag ibakal ko ini sang bugas kag sudaan. Sige be, isipa be. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Ari na nauyatan ko. Ginainbitar ko mandira ang taga-barangay Oñate de Leon Street, Mandurriao, Iloilo City nga mag-intra man kamo kay pareho sa akon makadaog man kamo diri sa Bombo Radio kag Star FM. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ikatatlumpo na po sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, ang Public Works Department isinisi sa mga baradong ilog at tapyas sa pondo sa Flood Control Project ang dahilan ng pagbaha. Ang Metropolitan Manila Development Authority naman nakahandang magsagawa ng inventaryo sa mga flood control project para ipakitang wala raw anomalya. Ilang abogado naman bumuelta sa mga personalidad na pumuna sa naging desisyon ng Korte Suprema ukol niyan sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Abangan din mamayang Department of Education, naghain na ng kaso sa mga sangkot sa 100 million pesos na ghost students na nasa voucher program ng ahensya. Ang mga mararecover na punto ilalaan muli sa naturang programa. Ang PHIVOLCS naman inoobserbahan ang banta ng tsunami sa mga katubigan ng Pilipinas. Kasunod po yan nagtumamang magnitude 8.7 habang iba naman po ay nadetect ang magnitude 8.8 na lindol na yumanig sa Russia. Abangan sa ating provincial report mamaya magama sa Capiz, pinagbabaril sa loob ng kanilang pamamahay, patay. Sa international news, abangan din po mamaya ito pong malakas ng lindol na tumama dyan sa Russia, nagdulot na rin ng malawakang pinsala. At sa sports balita, si Alex Ayala napipisil na mangunguna sa Philippine Tennis para yan sa Southeast Asian Games sa Disyembre.
at live nationwide via satellite. Naritong detalye ng ating mga balita. Isinisi ngayon ng Department of Public Works and Highways sa baradong mga ilog at tapya sa pondo para sa flood control projects ang mga naranasang pagbaha na namerwisyo sa maraming mga bahagi ng bansa sa kasagsagan ng tumamang mga kalamidad. Tinukoy ni Public Works Department Secretary Manuel Bunuan ang mga riverbed na anyay sobrang mababaw na at nasa parehong level na ng riverbanks. Kaya kapag bumuhos anya ang mabibigat na pagulan, nagdudulot ito ng mga pagbaha sa mga karatig na lugar at mga mabababang lugar. Wala niyang tumingin sa ganitong problema. Bilang tugon, sinabi ng kalihim na tututukan ng ahensya ang desilting o pagtanggal sa mga nakabara sa mga ilog para maging maayos sa mga daloy ng tubig sa kailugan. Tinukoy din ni Secretary Bunuan ang tinapyas na mga pondo para sa pagkahanda ng Department of Public Works and Highways doon sa maayos na engineered flood control project sa maliit na halaga bilang dahilan sa kasalukuyang estado ng flood control system sa Pilipinas. Inalala rin ng kalihim na dati pa ay binabawasan o kung hindi naman ay tinatanggal na ang pondo para sa preparasyon at engineering o pagdidisenyo at pagpapatupad ng structural at non-structural solution para mapahupa ang epekto o impact ng pagbaha. Pero sa kabila nito, ginawaan nila ang kanilang makakaya para maipatupad ang proyekto. Maliban dito, inamin din ng kalihim na kailangan nilang tugunan ang mga nagdaan na ilang minadaling ihanda na flood control project matapos na may sa batas ang pambansang pondo. May mga nadagdagan din anyang mga proyekto pagkatapos may sa batas ang General Appropriations Act nang hindi nakikilatis ng mabuti o maayos. Maalala ho na sa ilalim ng 6.32 trillion pesos sa pambansang pondo para ngayong taon, naglaan ng 1.007 trillion pesos. Subalit binito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 26.65 billion pesos na halaga ng Public Works Project para yan sa pagpapahupa at pagkontrol ng mga pagbaha. Kabilang ho rito ang 4.58 billion pesos na pondo para sa pagpapatayo at pagme-maintain sa flood mitigation structures at drainage system. Gayon din ang mga pondo para sa flood mitigation facilities sa pangunahing mga river basins at mga ilog at para ho sa construction at rehabilitasyon ng supply ng tubig, sewerage at sa pagkolekta ng mga tubig ulan. Sa kabila naman nito, nangako si Secretary Bunuan na tatalima sila sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pag-imbentaryo ng lahat ng mga flood control projects sa ilalim ng kanyang pamumuno. Sa kaugnay pa pong balita, nakahanda naman ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na magsagawa ng imbentaryo sa flood control projects na saklaw nito para maipakitang walang anomalya sa proyekto. Ayon kay MMDA Chairman Attorney Romando Artes, na ang saklaw ng kanilang ahensya ay ang mga flood control projects sa Metro Manila na limitado sa pag-operate sa 71 pumping stations na itinurn over ng Department of Public Works and Highways sa kanila at ang pagmintine sa drainage system gaya na lamang ng kanal at estero patungo sa naturang mga pumping stations. Subalit ang nalalabian niyang flood control programs at mga proyekto ay sakop na ng DPWH, kabilang na dito ang rehabilitasyon at malakihang pagkumpuni o pagsasaayos ng mga pumping stations. Tinukoy din opisyal ang navigational gate sa Navotas City na bagamat ito ay pinapatakbo ng MMDA, ang DPWH naman anya ang siyang nagsasagawa ng pagsasaayos dito. Gayon din sinabi ng MMDA Chief na ang mga lokal na pamahalaan ang karamihan na nakatokas ng mga drainage systems sa inner streets maliban sa mga pangunahing kakalsadahan. Samantala, ayon kay Chairman Artes, mayroon na anyang nakuha ang ahensya na permits mula sa mga lokal na pamahalaan para sa mga isinasagawa nilang flood control projects para matiyak na hindi nadodoble ang mga ito. Matatandaan sa ika-4 na ulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinita ng Pangulo ang anyay palpak, gumuguho at guni-guni lamang na flood control projects at nagbantang mananagot ang mga nangurakot sa likod ng tinawag niyang ghost projects. Bunsod nito, inatasan ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways na agad na magsumite ng listahan ng lahat ng flood control projects mula sa bawat rehiyon na sinimulan at nakumpleto na sa nakalipas na 3 taon. Sinabi din ng Pangulo na sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa isasagawang investigasyon. Kasama na dyan ang mga kasabwat na kontratista sa buong Pilipinas.
Sa panig naman ng Department of Public Works and Highways, sinabi ni Secretary Manuel Bunuan na agad silang magsasagawa ng inventaryo sa lahat ng flood control projects para malaman kung nagkaroon nga talaga ng anomalya. Matatandaan na maraming lugar sa Luzon at Visayas ang nabaha dahil sa matitinding pag-ulang dala ng habagat at sunod-sunod na mga bagyo sa kabila pa yan ng mga ginagawang flood control projects ng gobyerno. Naapektuhan ng matinding mga pagbaha ang milyon-milyon nating kababayang Pilipino at kumidil na rin po ito na mahigit 30 buhay. Sa kaugnay pa rin pong balita mga kabombo, nanindigan naman si Baguio City Mayor Benamin Magalong na pangunahing nakikinabang ang mga kongresista sa mga itinatayong public infrastructure, mga proyekto sa iba't ibang bahagi ng bansa. Tinutukoy ho ng alkalde ang naging batikos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga public official na umano'y tumatanggap ng mga kickbacks sa mga SOP at iba pang uri ng under-the-table payment. Pagbubunyag ng alkalde mula 35 o 35% hanggang 40% ng mga pondo sa mga itinatayong proyekto ay napupunta lamang sa mga kongresista, lalo na yaong may mga saklaw sa lugar kung saan itatayo mga ito. Nagsisimulaan niya ito sa pagpili sa mga district engineer at regional engineer ng Department of Public Works and Highways kung saan ang mga mambabatas ang pangunahing gumagawa rito. Dito ay nagkakaroon na agad ng sabwatan sa pagitan ng mga engineer at mga mambabatas at maging ang mapipiling contractor. Inihalimbawa ng alkalde ang mga paboritong proyekto ng mga ito tulad ng mga flood control projects, mga solar lights, mga road opening, asphalt overlay at iba pang mga proyekto na madali lamang pekehin o madali lamang lukuhin ang detailed unit price analysis o ito ho yung detalyadong report ukol sa itatayong proyekto. Dito na hihingi ang mga kongresista ng 35% hanggang 40% na kickback mula ho sa pundong nakalaan sa mga naturang proyekto. Dagdag pa rito ang 7% o 7% na value-added tax allocation at 1% na insurance ban. Mapupunta lahat ito dun ho sa kamay ng mga kongresista. Kukunin din anya ng implementing agency ang hanggang sa 10 hanggang 15%. 3% rito ay nakalaan sa contingency fund. Kaya't kinalaunan ay mas mababa na sa 50% so 50% ng orihinal na pondo ang magagamit sa mga itatayong proyekto. Mula sa halos 50%, kukuha din anya ng porsyento o kita ang contractor ng hanggang sa 10%. Sa ganitong sistema, mahigit sa 30% na lamang ang matitira mula doon sa orihinal na pondo na aktwal na gagamitin sa pagtatayo. Nangyayari ito anya sa kabila ng mga sistema at mga regulasyon na itinatakda ng pamahalaan tulad ng tamang bidding at iba pa. Dahil sa simula pa lamang anya, may sabwatan na sa panig ng engineer at ng mga kongresista. Tinawag ng alkalde ang naturang sabwatan bilang highly organized crime dito sa Pilipinas. Starts with the selection of the district engineer or yung regional engineer ng DPWH and who are actually selecting them. It's not the secretary of DPWH. These are the lawmakers. Kaya makikita mo kagad dyan, from the very start, may conspiracy na kagad dyan. So, here comes anong mga favorite na projects nila, especially yung mga nakalubog, flood control project, yung mga, dahil yung mga sheet piles, yung mga nilalagay sa ilalim, basta, o yung mga tatanggalin na mga silk, talagang nakalubog lahat yan. So, yan, pwede nilang paglaruan. Another is, let us say, ang depth sa technical report, ang depth dapat ng sheet piles is about 3 meters. Pwede nang gawin 6 meters yan. So, kung titingnan mo, based dun sa nireport sa akin ng isang contractor at mga suppliers, at sa mga resources na rin natin, these are organic personnel. Usually, ang kinukuha ng mga politiko, mga lawmakers, is around 35 to 40. Yan. Standard yan. Lalo-lalo na kung kanila yung... Bahagi po yan ng pahayag ni Baguio City Mayor Benamin Magalong. Tayo ng karagdagang report, ilang mga abogado naghain po ng indirect contempt laban kina Representative Percy Sindanya, Secretary Larry Gadon at Professor Richard Hadrian. Hinggil po yan sa naging ruling ng Korte Suprema sa impeachment laban kay Vice President Sara. Kaugnayan kuha po tayo ng naging mga sitwasyon dyan mula sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Formal nang inihain ni Attorney Martin Super Tolentino ang petisyon nila ni Attorney Rolex Suplico sa Korte Suprema laban sa isang mambabatas at profesor. Ngayong araw, naghain ang mga naturang abogado ng petisyong indirect contempt
kontra kina Akbayan Party List Representative Percival Sendanya at Professor Richard Heydarian. Ang petisyon ay bunsutan nila ng mga pahayag na umunoy malisyoso at pag-atake sa kataas-taasang hukuman hinggil sa deklarasyon kaugnay ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Maalala na noong nakarang linggo, idineklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang Articles of Impeachment na ipinasa ng Kamara kontra sa ikalawang Pangulo. Base sa desisyon, nakitaan ng paglabag sa one-year rule na pag-aay ng impeachment complaint at maging karapatang magkaroon ng due process sa panig ng akusadong opisyal. Kaya't ang mga abogadong sina Attorney Tolentino at Attorney Suplico ay idinulog na sa Korte Suprema ang petisyon ukol sa mga kumukontra sa inisyo nitong desisyon. Narito ating pakinggan si Attorney Mark Christopher Tolentino, isa sa mga petitioner. Sa Pilipinas. That's why, as lawyers and as a Filipino, we have the obligation to defend the independence and the impartiality of the Philippine Supreme Court. Yun ang gagawin po natin ngayon. After this, pupunta na ako sa loob, mag-file na po tayo ng petition to declare those three individuals for indirect control. Habang kasabay naman ito ang pagdating ng abogadong si Attorney Ferdinand Topacio sa Korte Suprema. Aniyaya, maghahain din siya ng petisyon katulad ng indirect contempt. Ngunit ito'y laban naman sa Presidential Advisor for Poverty Alleviation na si Secretary Lorenzo Larry Gadon. Ayon sa naturang abogado, ito'y dahil rin sa mga pahayag ng pagkontra at hindi angkop o nakapambabastos sa Judiciary o Korte Suprema. Narito atin naman pakinggan si Attorney Ferdinand Topacio, isa din sa mga petitioner. Sinabi niya 3 beses sa kanyang panayam, ang Korte Suprema ay tuta ng mga Duterte. Sininggle out pa niya ang punong mahistrado ng kataas-taasang hukuman. At 3 beses niya sinabi, I was scandalized to the country sapagkat bagamat meron tayong freedom of expression and sometimes I have also criticized some decisions of the court, there should be boundaries. Pagka ganun na pong masyadong vitriolic na at vituperative, masyadong maangas na at libelous na po yun hindi po natin maaaring. Sa kasalukuyan, habang tayo narito sa Korte Suprema, kasabay ng paghahain ng mga abogado ng petisyon, kasama nilang dumating ang ilang mga individual o grupo na siyang nagsagawa ng kilos protesta. Ngunit pagdilinaw na ito hindi upang kalabanin ang deklarasyon ng Supreme Court, kundi upang ihayag ang kanilang pagsuporta sa naturang deklarasyon. Mula dito sa Korte Suprema, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Fast Radio. Bombo! 15 minuto makalipas ang 12 ng tanghali. Abiso ko muna sa mga kababayan po natin sa mga nasa coastal area, lalo ho dyan sa mahilagang Luzon o sa Luzon area mga kaumbo. Naglabas po ng tsunami advisory ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ngayon pong araw, kasunod po ng malakas na lindol na yumalig sa baybayin po ng Far East Russia. Ayon po sa naturang ahensya, inasang mararamdaman ang tsunami waves na may mas mababa sa 1 metro ang taas sa ilang bahagi po ng silangan at katimugang baybayin ng Pilipinas. Inasahan ng mga alon sa pagitan po ng 1:20 ng hapon hanggang mamayang 2:40 ng hapon sa mga sumusunod pong lugar. Diyan sa bahagi po ng Batanes Group of Islands, diyan sa may Cagayan, sa probinsya ng Isabela at diyan sa bahagi ng Aurora Province sa eastern seaboard na po ito ng Pilipinas. Kasama rin po dito ang Quezon, Camarines Norte at Camarines Sur, diyan pa rin po sa eastern seaboard. Kasama rin po dito ang Albay, Sorsogon, Catanduanes, Northern at Eastern Samar at maging ang karagatan diyan sa bahagi ng Leyte at Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte at Sur. Hanggang dyan sa Region 11 o Davao Region, kabilang po dito ang Davao del Norte, Oriental, Occidental at Davao del Sur. Kasama din po dito ang mga coastal communities dyan sa may Davao de Oro. Samantala sa iba pang mga balita mga kabombo, naniniwala si dating Supreme Court Associate Justice Adolfo Ascona na may pagkakataon pang questionin yung desisyon ng Korte Suprema ukol sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ituan niya ay kahit na unanimous ang naging desisyon ng kataas-taasang hukuman ng bansa. Ayon kay Justice Ascuna, maaari pa ring maghain ang Kamara de Representantes ng kanilang motion for reconsideration upang questionin ang naturang desisyon.
Naniniwala ang dating Associate Justice na mayroon laging pagkakataon o tsansa na mabago ang desisyon ng korte, lalo na kung may mga bagong argumento na ipepresenta o ilalahad. Maaring ilan sa kanila anya ay babaguhin din ang kanilang mga boto kinalaunan. Inihalimbawa rin na Ascona ang hindi pagbibigay ng Supreme Court ng pagkakataon sa Kamara upang sumagot o magkomento sa desisyon ng High Court. Anya ito ay hayagang paglabag sa prinsipyo ng due process. Kaya't magandang pagkakataon pa rin ito anya upang questionin ang naturang desisyon. It is the right of the House of Representatives to file a motion for reconsideration. Even if it is a unanimous decision, there's always a chance that they will change, or some of them anyway, will change their votes. And so it's worth trying. Besides, there is also the view that the Supreme Court did not give the House of Representatives a chance to file an answer or even a comment, thereby violating the principle of due process in rendering a decision which virtually is an ex parte decision. Hulyo 25 mga kamumbo nang naglabas ng desisyon ng Korte Suprema at tuluyan pong ideklara ang articles of impeachment laban sa Pangalawang Pangulo bilang unconstitutional. Katwiran po ng High Court, nilabag ng complaint ang one-year bar rule na itinatakda ho ng saligang batas. Ang naturang panuntunan ay nagtatakda ng 1 taon na pagitan bago muling maghain ng isang impeachment complaint laban sa isang impeachable official. Abangan pa rin po mamaya, kuha tayo ng dagdag ng mga development. Kaugnay pa rin po mga kamumbo dito ho sa banta ng tsunami. Una hong nagkaroon ng pagyanig dyan sa bahagi ng Russia at inasahan po maapektuhan ng Pilipinas at iba pang mga katubigan dito po sa Karagatang Pasipiko. Sa iba pang mga updates, dago muna tayo dyan sa may Kamara de Representantes. Mga kongresista, desididong itulak ang total ban sa online gambling. Etong si Congressman Sulod naman, itaranggi na siyang mambabatas na naroon po doon sa kumalat na larawan na nahuling nanonood ng online sabong habang ongoing yung sesyon ng Kamara de Representantes. May update dyan si Bomboana Soberano. Desidido ang mga miyembro ng Kamara na itulak ang panukalang total ban sa online gaming at gambling. Ayon kay House of Representative spokesperson Attorney Princess Abante, karamihan sa mga kongresista ang pabor sa pagban sa online gaming at gambling. Anya, abangan sa mga susunod na araw ang paghahain ng nasabing panukala. Una nang binigyang diin ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kailangan tugunan ang online gambling addiction dahil nagkakaroon ito ng negatibong epekto hindi lang sa individual na nalulong sa online sugal, kundi maging ang estado ng kanilang pamilya. Gayunpaman, ayon sa Malacanang na tinitingnan din ng Pangulo ang panukala ng Department of Finance na taasan ng taxes ang online gambling. Pakinggan natin ang naging tugon ni House spokesperson Attorney Princess Abante. Again, pag mga ganyang pag-uusap, nasa mga miyembro na po ng House, nakikita naman po natin na porsigido po ang mga miyembro ng mga House of Representatives na gustong ipa-ban or i-regulate yung issue tungkol sa online gambling. So, lahat naman po ay nabibigyan ng pagkakataon para i-pursue ang kanilang mga priority bills at i-advocate yung mga issues na sa kanilang paniniwala ay kailangan ng ating. Samantala, maring itinanggi ni Sarangani Representative Steve Chongdian Solon na siya ang mambabata sa viral na mga litrato at video na nahuling nanonood ng online sabong habang may sesyon. Batay sa isang publication material tungkol sa issue, nakalagay ang caption na Solon na ispatang nanonood ng isabong. Dahil dito, inakala tuloy ng ilan na siya ang naturang mambabatas dahil sa kanyang apelyido. Paalala niya sa publiko na unawain ang mga binabasa. Ang Solon na word ay isa pang salita para sa mambabatas o lawmaker. Gate niya na hindi siya nagsusugal at hindi rin siya pabor sa online gambling. Sa ngayon ay palaisipan pa rin kung sino ang naturang kongresista na nanonood ng online sabong habang nasa regular session. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. Yes, Bombo Genesis. Pero may yes. meron bang usap-usapan dyan kung sino talaga yung kongresista na ito? O wala pa naman? Tama.
Tama ka, Bombo Genesis. Meron tayong kasi hawig yung kanyang built sa likuran, pero sa ngayon parang may internal investigation na isinasagawa ang Kamara hinggil dito. Kaya nga ang ibang mga mambabatas ay nagsusulong na istriktong iban ang mga cellphone habang nasa sesyon ang mga ito. At dapat maging mindful din kasi napaka-high-tech na ng mga ng mga gadgets. Kaya kung kahit nasa likuran ka ay maaring makunan kung ano man yung ginagawa mo habang nasa regular session, Bombo Genesis. Okay, so malino, may internal investigation ng ginagawa. Sige, maki-update tayo sa mga susunod pang mga araw. Maraming salamat, Bomboan. Mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin 23 minutes makalipas mga kabombo ang alas 12 ng katanghalian. Dako tayo sa iba pang mga malalaking balita. Nag-iwan po ng pinsalang nasa mahigit 1.9 billion pesos sa sektor ng pagsasaka ang pananalasa sa bansa nitong mga nagdaang bagyong Krising, bagyong Dante at ang bagyong Emong. Sa pinakabagong datos mula po sa National Disaster Risk Reduction and Management Council mga kabombo na inilabas po ngayong araw, naapektuhan ang nasa 66,989 na mga magsasaka at mga mangingisda. Pinakamatinding naapektuhan ang Region 3 o dyan po sa may Central Luzon, nakapagtala ng mahigit sa 1.1 billion pesos na halaga po ng pinsala sa agrikultura. Sinundan ito ng Region 4B o dyan po sa may Mimaropa Region na mayroong nakapagtala ng mahigit sa 190 million pesos na pinsala. Gayon din dyan sa may Ilocos Region, Region 1 na nasa mahigit 155 million pesos. Ang Region 4A naman ay nagkapagtala ng mahigit sa 146 million. At sumunod po dito ang Negros Island Region na mayroong 97 million. Ang Region 6 o Western Visayas mayroong pong 83 million. Ang Region 2 Cagayan Valley mayroong 76 million. Ang Region 12 mayroong pong mahigit sa 58 million. At ang Region 5, yan sa may Bicol Region, mayroong pong 44 million. Sa sektor naman ng infrastruktura mga kabombo, mahigit po sa 9.4 billion pesos ang halaga ng napinsala sa kung saan ay lubos na naapektuhan po dito ang Region 1, ang Cagayan Valley, ang Central Luzon, Cordillera, ang Region 4A o Calabar Zone, ang Mimaropa, ang Bicol Region, maging ang Western Visayas, Negros Island Region at maging ang Northern Mindanao. Nakapagtala na rin ng mahigit sa 37,000 na mga kabahayan na napinsala sa nasabing mga rehiyon. Sa kasalukuyan, umabot na sa mahigit 7.4 million individual ang naapektuhan ng mga pananalasa ng mga bagyo at pinaigting na habagat. Nagresulta ito sa pagkakasawi ng hanggang sa 34 na katao kung saan 2 rito ang kasalukuyang bineberipika habang 7 pa ang napaulat na nawawala at 22 ang napaulat na nasugatan. Samantala, handa pong makipagtulungan ang National Food Authority o NFA para mahabol ang mga mapagsamantalang rice traders sa bansa. Ayon po yan kay NFA Administrator Larry Lacson. Sa ika-4 nga na State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., pinapatiyak ng Pangulo sa Department of Agriculture na mabantayan ang mga trader mula sa posibleng pananamantala sa mga magsasaka at pagmamanipula sa presyo ng bigas at palay. Ayon kay Lacson, ang mariing pahayag ni Pangulong Marcos laban sa mga trader ay patunay na pinakikinggan ng pamahalaan ang hinaing ng mga magsasaka. Nakahandaan niya ang NFA na makipagtulungan sa Department of Agriculture at iba pang ahensya ng pamahalaan para isulong ang mga kampanya laban sa mga mapagsamantalang trader at tuluyang mapanagot na ang mga ito upang protektahan ang mga magsasakang Pilipino. Iginit pa ng opisyal ng pangunahing layunin ng NFA ay protektahan at pangalagaan ang kapakanan ng mga magsasaka. Ang mga ito anya ay ang tunay na haligi ng seguridad sa pagkain sa bansa, tulad ng ipinagdidiinan ni Pangulong Marcos sa kanyang naging talumpati. Samantala, nanindigan naman si Lacson na hindi managaran ang solusyon na ginagawa ng NFA at ng Department of Agriculture ay makakaasaan niya mga magsasaka na puspusan ng pagsasaayos at pagbabago sa sektor ng pagsasaka, kasama na po dyan ang pagpapanagot sa mga mapagmanipulapong mga trader. Papalawigin naman po ng Department of Agriculture ang pangunahing programa nito na 20 pesos kada kilong bigas para po yan sa middle class ng mga pamilya pagsapit ng taong 2026.
Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., ang inisyatibong ito na plano na may alok sa mahigit 15 million na household sa buong Pilipinas nang hindi lamang para po sa mga vulnerable sector ang nakikinabang. Maglalaan din anya ang ahensya ng 18 billion pesos para po sa naturang programa sa susunod na taon bilang inisyal na hakbang para sa mas malawakan pang bentahan ng murang bigas. Kung mangyayari ito, ipapataw naman ng DA ang buwanang purchase cap na hanggang 10 kilo para sa bawat middle-class household. Ayon kay Secretary Laurel, sapat ang supply ng bigas para tugunan ang naturang programa at tiyak na hindi nito maapektuhan ang supply para sa mga marginalized sector tulad po ng mga senior citizen, persons with disability, mahihirap na pamilya at mga solo parents. Mananatilian niya ang purchase cap na 30 kilo kada buwan po yan para sa bawat pamilya sa naturang sektor. Upang masiguro naman ang sustainability o pagtuloy-tuloy po ng naturang proyekto, plano ng Department of Agriculture na pataasin pa ang rice procurement sa pamamagitan ng National Food Authority. Ang naturang opisina ay may mandatong magpanatili sa buffer stock ng bansa sa pamamagitan ng pagbili ng bigas sa mga lokal nating magsasaka. Sa iba pang mga development, magpapasaklolo ang Pilipinas sa mga kaibigan nitong bansa para tumulong na mapalaya ang mga Pilipinong tripulante na hawak ng mga rebeldeng Houthi dyan po sa bahagi ng Yemen. Alalahon nitong Martes na kinumpirma ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak na nasa kamay ng mga Houthi rebels ang nasa 9 na Pinoy seafarer na lulan ng inatake at lumubog na MV Eternity Sea. Nitong Lunes naman, nang naglabas ang rebeldeng grupo ng video footage nitong mga tripulante na nawawala matapos ang mga pag-atake sa mga cargo ship na MV Eternity Sea at MV Magic Seas at sinabing sinagip umano nila ang naturang mga tripulante. Subalit inakusahan naman ng Amerika ang mga Houthi rebels na pagdukot sa mga tripulante. Ayon naman kay Foreign Undersecretary Eduardo De Vega, hindi sila direktang makipagnegosasyon sa mga rebelde, kundi hihingi sila ng tulong mula sa mga kaibigang bansa. Mahalaga din anya ngayon na buhay ang mga Pilipinong tripulante na nasa kamay ng mga rebelde. Samantala, hinimok naman ng Coast Ship, may-ari ho ng MV Trinity Sea ang mga rebelde na palayain ng mga crew members nito sa lalong madaling panahon. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report. Ang US assets na gagamitin sa airlifting operations, inihahanda na po yan para sa relief operations. Kaugnayan may nagkalapang report si Bombo Bea Piniza. Kinumpirma ng Philippine Air Force sa kasalukuyan ng inihahanda ng Department of National Defense ang mga assets mula sa Estados Unidos para sa isasagawang airlifting operations sa mga lugar na lubhang naapektuhan ng mga nagdaang kalamidad. Ayon kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, dumating na ang ilang rotary at fixed-wing assets na kasalukuyan ng nasa bansa bilang assistance mula sa Estados Unidos para sa pamamahagi ng relief goods sa mga nasalanta ng bagyo. Ani Castillo, ang mga naturang aircraft ay kasalukuyang nasa isa na sa kanilang mga air bases at nakahanda na tumanggap ng deployment para sa relief operations. Samantala, ayon sa Office of Civil Defense, kabilang sa mga aircraft na maaaring gamitin ay ang V-22 Osprey aircraft, katuwangang C-130 ng Armed Forces of the Philippines para sa pagkakasa ng operasyon. Yes, as far as the information that we got, yes, there were aircraft that were committed by the United States to help in our HADR efforts, and this come in form of both rotary and fixed-wing assets. As far as the information that we got, there are both rotary and fixed-wing assets that are currently in one of our airbases for ready deployment. Para naman sa utilization ng mga naturang aircraft, paliwanag ni Castillo, manggagaling sa Office of Civil Defense ang mga direktiba kung paano at kailan gagamitin o ida-deploy ang mga aircraft para makatulong sa operasyon. Ani pa ng tagapagsalita ang Office of Civil Defense, ang pinaka-nakakaalam kung anong mga lugar sa hilagang bahagi ng bansa ang pinaka-napuruhan ng mga kalamidad, kaya sila rin ang maaari makapagsabi kung saan itatalaga ang mga US assets sa kasalukuyan ng narito sa bansa. Bagamat hindi masabi sa ngayon kung hanggang kailan ang ilalagi ng mga naturang US assets sa bansa, ay tiniyak naman ni Castillo na ito ay magagamit para sa pagpapaabot ng humanitarian assistance sa mga mamamayang Pilipino na siyang pinakaapektado ng mga nagdaang bagyo. As far as the utilization of these US assets, we get guidance from the Office of Civil Defense because they are the ones which points the areas of great concern right now, the areas that are greatly affected by recent typhoons.
So the utilization of these foreign assets for HADR missions will be on the direction of the Office of Civil. Sa kasalukuyan naman ay nananatiling naka-standby ang mga naturang US aircrafts para magamit sa mga ikakasang relief operations, alinsunod pa rin sa magiging direktiba ng Office of Civil Defense at ng mga katuwang na ahensya. Iyan muna ang mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Piniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lang po tayong 28 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Pinapaiwas pa rin ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang mga turista at mga residente na magtungo sa palibot ng Bulkang Kanlaon sa kabila po ng tuluyang pagbaba ng alerto nito. Kagabi mga kabombo, nang tuluyan pong ibinaba ng PHIVOLCS ang alerto sa naturang bulkan mula sa dating alert level 3 o tuyong magmatic unrest patungo sa moderate level of volcanic unrest. Yan po ay alert level 2. Sinundan din ng PHIVOLCS ng panibagong babala ang naturang abiso ngayong araw at binalaan ng mga residente at mga turista ukol sa panganib at bantang dulot ng Kanlaon, lalo na sa 4 na kilometrong radius. Ito ho yung permanent danger zone na itinalaga. Ayon sa ahensya, delikado pa rin ang sitwasyon sa palibot ng bulkan dahil nanatili ang posibilidad ng mahihinang pagputok o pagbuga ng mga usok at mga volcanic materials. Disyembre 9 ho ng taong 2024 nang itinaas ng PHIVOLCS ang alert level 3 sa naturang bulkan kasunod ng malakas na pagsabog nito. Nagpatuloy ang naturang alerto hanggang kahapon nang tuluyan pong ibaba ito sa alert level number 2. Bombo International News. Niyanig po ng napakalakas na magnitude 8.8 na lindol ang Eastern Kamchatka Peninsula ng Russia bandang alas 11:25 ng umaga local time ngayong araw po ng Miyerkules. May lalim ito na 20.7 kilometers at naramdaman din ang ilang serye ng malalakas na aftershocks sa lugar. Nagresulta ang malakas na lindol sa pagkasira ng isang kindergarten sa may Petropavlov sa Kamchatka at inaalam pa ang lawak ng pinsala o kung may casualty sa pagtama ng malakas na lindol. Nag-issue naman na ng malawakang tsunami warnings at advisories ang ilang mga bansa sa may Pacific coasts. Kabilang na po ang Pilipinas, Indonesia, Japan at Russia at pinayuhan ang mga residenteng apektado na lumikas na sa matataas na lugar. Kaugnay nito, nakapagtala ng tsunami na may taas na 3 hanggang 4 na metro o katambas po yan ng 10 hanggang 13 na o 10 to 13 feet sa ilang parte po ng Kamchatka sa Russia. Nagdulot din ang tsunami ng mga pagbaha sa may parte ng Severokurilsk na mayroong 2,000 populasyon. Sa Japan, tumama ang unang waves na may taas na 30 sentimetro sa syudad ng Hokkaido sa northern Japan at ibinabala pa ng mga otoridad doon ang mas malalaking alon. Nag-issue na rin ang mga otoridad sa Amerika ng tsunami warning sa Alaska at sa Hawaii. Epektibo na rin ang tsunami watch sa US island territory na Guam at iba pang mga isla sa Micronesia. Ang magnitude 8.8 na lindol na tumama sa Russia ang isa na po sa pang-6 na malakas na pagyanig na naitala sa kasaysayan ng buong mundo. Sumunod ito sa malalakas na pagyanig na tumama noong taong 2020 sa may Biobío, Chile na kumitil ng 523 katao at naminsala ng 370,000 kabahayan. At ang pagyanig na tumama noong 1906 sa may Esmeraldas, Ecuador na kumitil naman ng 1,500 katao na naramdaman pa sa may San Francisco. Bombo Sports News. Sa ating sports balita, umaasa ang Philippine Tennis Association na makakapaglaro si Pinay tennis star Alex Yala para yan sa Philippine contingent sa lalapit na Southeast Asian Games. Ayon kay Executive Director Tonette Mendoza, nakausap na nila ang 20 anyos na Pinay star at nagpakita rin siya ng interest na makapaglaro kasama ang iba pang tennis player ng Pilipinas. Nakadepende pa rin anya ito sa magiging schedule ni Iyala, lalo na at may iba pang mga torneo na maaring salihan o lahukan ng World Number 65. Pinipilit din anya ni Iyala na makapaglaan ng sapat na oras mula sa kanyang schedule at sa kanyang commitment. Sa kasalukuyan na niya, umaasa ang naturang asosasyon na pagsapit ng Southeast Asian Games sa 2020 o ngayong 2025 ay tuluyan ng magiging bahagi ng Team Philippines itong si Iyala upang pangunahan ng tennis contingent ng bansa. Kung tuluyan pong magiging bahagi ng Team Philippines ang Miami Open wildcard, may tsansa siya na makuha ang kauna-unahan niyang gintong medalya sa Southeast Asian Games matapos na malimitahan lamang sa bronze medal noon pong 2021
Association of Southeast Asian Games. Ayon pa rin kay Mendoza, patuloy ang paghahanda ng PhilTA upang makakuha ng impresibong panalo pagsapit po ng torneo. Nakatakda sa buwan ng Disyembre mga kabombo ang Southeast Asian Games 2025. Yan po'y gaganapin sa bahagi ng Thailand. Samantala, balik po tayo sa mga karagdagang pagbalita dito sa Pilipinas. Ang Department of Education naghain po ng kaso sa mga sangkot sa 100 million na GOSE students na nasa voucher program ng ahensya. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng kabuong detalye sa pag-uulat ni Bombo Isaac Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Ever, iginiit ni Department of Education Secretary Tani Angara na nagsampa na sila ng kasong sibil at kriminal sa mga pribadong individual na sangkot sa anomalya ng Senior High School Voucher Program ng kagawaran kung saan natuklasan ang umabot na sa mahigit 100 million na halaga ng vouchers ang ginamit para sa mga GOSE students. Ayon kay Angara, ginawa nila ito upang maharang na ang ganitong katiwalian at mapanagot ang mga mapapatunayang sangkot dito. Isang paaralan at 3 individual ang kinasuhan ng ahensya. Anya, walang kasama na mula sa kagawaran ang nakasuhan dahil sa kasalukuyan ay hindi na sila konektado sa departamento. Kasabay nito, patuloy pa rin ang kanilang pag-recover sa halos 100 milyong pondong ito at pagtitiyak ni Angara na kapag nakuha na nila ito ay ilalaan muli sa programa upang mas maraming grade 11 at grade 12 students ang matulungan. Kaugnay niyang pakinggan natin si Department of Education Secretary Sani Angara. Nire-recover. Ibig sabihin, nag-file na kami ng kaso at both, sabi ko nga, both, not just civil, nag-file na rin kami ng criminal case para discourage yung mga insidente ganito. Hindi na mawili o masanay sa mga ganito at may konting takot din na gawin ito. Yung kinasuhan namin isang school, pero 3 cases, 3 individuals. Wala na doon yung mga nakita namin info, hindi na konektado sa doon. Yung ano na yun, mabibenepisyuhan yung mga ibang estudyante sa ibang. Samantala, sa kaugnay na balita, nais din na ahensya na sana ay nasa 15 araw lamang nagagamitin ng mga paaralan bilang mga evacuation centers para hindi rin naman ito makakaapekto sa pagkatuto ng mga estudyante. Bagaman may mga lugar din talaga na patuloy na ginagamit ang eskwelahan bilang pansamantalang tirahan katulad ng mga nasa Canlaon, pagtitiyak ni Angara na patuloy na ang kanilang koordinasyon sa Department of Public Works and Highways sa DPWH at National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC para gawing prioridad ang kalagayan na ito ng mga evacuees at mga paaralan. Kaugnay niyang pakinggan natin muli si Department of Education Secretary Sani Angara. Ng DepEd at ng ating Pangulo, hindi lalagpas sa 15 days yung ating mga evacuees. Kasi after that, mahirapan na yung eskwelahan ng mga, mahirapan na yung estudyante mag-recover yung sa nawalang yung tinatawag na learning loss or lost days sa pag-aaral. So ang gusto natin, pero ang realidad, meron talagang lugar, like sa Canlaon, sa tapat ng bulkans, malapit sa bulkan, ilang buwan na sila dyan. So nabanggit na po namin yan nung nakaraang cabinet meeting na pinatawag ni Presidente nung pagbalik niya galing sa US trip niya. At binanggit na po namin yun, na sana yun ang maging priority ng Department of Public Works at ng National Disaster Risk Reduction. Kasi sila yung dun sa ligtas centers na bagong batas, kailangan within 6 months merong priority construction areas ng ating evacuation center. Mula sa lungsod ng San Juan, ito si Bombo Isaac Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na lamang ho tayong 15 minutes mga kabombo bago po sumapit ang alauna o 20 minutes bago po sumapit ang alauna ho ng hapon. Nanganganib na tuluyang makalimutan o mawala ang hanggang sa 32 dialekto sa Pilipinas dahil yan sa hindi madalas na paggamit. Ayon yan sa komisyon sa Wikang Filipino. Kinababahala po nitong si Commissioner Benjamin Mendillo Jr. na naturang opisina na mula sa kabuang 135 ng mga indigenous language sa Pilipinas ay tuluyang mawawala na ang mga naturang dialekto dahil hindi gaano nagagamit ang mga ito sa pang-araw-araw at maging sa pag-aaral ho ng mga bata. Isinusulong ng komisyon ang pagprotekta hindi lamang sa wikang pambansa ngunit sa lahat ng mga katutubong lengguwahe na sila pong nagpapakita sa tunay na kagalingan ng mga Pinoy at siya ring kumakatawan sa pambansang pagkakakilanlan ng mga Pilipino.
Ayon pa rin kay Commissioner Mendola Jr., kung tuluyan nang mawala ang mga katutubo ay tuluyan na ring mawawala ang talinong bayan. Inihalimbawa nito ang mga katutubong salita na walang kahulugan o wala pong katumbas sa wikang Ingles. Ayon kay Mendilio Jr., ang mga naturang salita ay patunay sa kultura at katangian ng mga dialekto sa Pilipinas na wala hong katulad sa ibang bahagi ng buong mundo. Inirekomenda ng komisyon ng mother tongue-based multilingual education bilang tugon sa naturang problema. Samantala, malugod naman pong tinanggap ng komisyon ang paraan ng pagtatalumpati nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ika-4 na State of the Nation Address. Ayon sa komisyon, ang paggamit ni Pangulong Marcos sa Filipino ay daan upang mas lalo pang maintindihan ng publiko ang laman ng kanyang talumpati. Samantala, ilulunsad pong muli ng Department of Transportation ang Love Bus bago matapos ang taong 2025. Sa ilalim po nito ay target ng ahensya na makapagbigay ng libreng sakay ang gobyerno ng Pilipinas sa mga commuter sa iba't ibang bahagi ng bansa, kung saan inisyal na bubuksan ang mga naturang public transport vehicle. Sa inisyal na plano, bago matapos ang kasalukuyang taon, ay mailulunsad na ang Love Bus sa Cebu City at Davao City, habang isusunod na lamang ang iba pang mga lugar sa bansa. Kabilang sa mga disenyo na inaaral ng Department of Transportation ay ang kulay asul na mahabang bus na hindi rin nalalayo sa dating ginagamit noong unang panahon. Kalakip din dito ang mga nakaguhit po na hugis puso na nagsisilbing logo sa sentro ng bus. Unang binanggit ni Pangulong Marcos nga ang pagbuhay muli sa mga naturang bus sa kanyang ika-4 na ulat sa bayan. Inaaral na rin ang susundin na ruta para po yan sa mga pampaseherong bus. Unang inilunsad ang Love Bus noon pang taong 1970 sa pamamagitan ng Metropolitan Manila Transit Corporation, na ngayon ay nabuwag na. Ito rin ang kauna-unahang air-conditioned bus sa buong Metro Manila. Meron na naman po tayong 17 minuto bago po sumapit mga kabombo ang 1:00 ng hapon. Sa iba pang mga development, mga kabombo, umabot po sa 214.75 billion pesos ang kinita ng gaming industry ng Pilipinas mula yan Enero hanggang sa Hunyo ng taong kasalukuyan, batay sa datos na inilabas ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o kilala ho sa pinaikling PAGCOR. Tumaas ito ng 26% mula sa 171 billion pesos noon pong kaparehong panahon noong nakalipas na taon. Pinakamalaki ang ambag ng electronic gaming sector tulad po ng mga electronic games o e-games, ang electronic bingo o e-bingo at ang bingo, kumita po ito ng hanggang sa 114.83 billion pesos o yan po ay may kabuuan na 53.47% ng kabuuang kita. Ang mga lisensyadong kasino mga kabombo, kabilang po ang mga narito sa Metro Manila, dyan sa May Clark, sa probinsya ng Pampanga, dyan sa probinsya ng Cebu, maging dyan sa bahagi ng La Union sa Ilocos Region, at dyan sa Rizal Province sa Calabarzon ay nag-ambag naman ng hanggang sa 93.36 billion pesos. Yan po'y katumbas ng 43.47% ng kabuuan sa kinita ho ng gaming industry. Samantala, 6.56 billion pesos o yan po'y katumbas naman ng 3.6% ng kita ay mula sa mga Philippine Amusement Gaming Corporation operated casino. Ayon naman kay Chairman Alejandro Tenco Jr. ng PAGCOR, layunin po nilang tiyakin na ang paglago ng industriya ay naayon pa rin sa responsableng paglalaro. Una na ritong nakipagkasundo ang Philippine Amusement Gaming Corporation sa Standards Council upang higpitan ang regulasyon ng mga patalastas ng sugal o mga betting ads, mga kabombo, at ipinag-utos na tanggalin ang mga gambling ads sa pampublikong lugar at primetime TV bago ho mag-Agosto 15 ng kasalukuyang taon. Bombo Police Report. Sa ulat po mula sa lalawigan, meron pong mag-ama dyan sa Capiz ang patay matapos na walang habas na pinagbabaril sa loob po yan ng kanilang bahay. Kaugnayan kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Rojas. Isang karumal-dumal na krimen ang yumanig sa bayan ng Tapaz sa Capiz matapos matagpuan ang bangkay na mag-amang kapwa binaril sa loob mismo ng kanilang tahanan sa Barangay San Roque sa nasabing bayan.
Kinilala ang mga biktima sa mga alias na June, 58 taong gulang, may asawa, at alias Mara, 26 na taong gulang, isang person with disability at kapwa sila residente na nasabing barangay. Sa panayam ng Bombo Radyo Rojas kay Police Captain Mary Chris de la Cruz, Public Information Officer ng Capiz Police Provincial Office, sinabi nitong nagtungo sa bahay ng mga biktima sina alias Ellie at Rona, mga miyembro ng Barangay Peacekeeping Action Team, upang palalahanan si alias June ukol sa trabaho sa bukid. Dito nila nadiskubre ang mga bakas ng dugo sa ilalim ng sahig ng kawayan ng bahay, dahilan upang agad silang humingi ng tulong. Ayon sa pulisya, natagpuan ng mga biktima na nakandusay sa loob ng kanilang tahanan. Si June ay nagtamo ng tama ng bala sa ulo, habang si Mar, na anak niyang may kapansanan, ay binaril naman sa mukha. Narecover sa crime scene ang 2 basyo ng bala at isang slag mula sa kalibreng 45 na baril. Ayon sa BPAT member na si alias Ron, nakarinig siya ng mga putok ng baril bandang 1:00 ng madaling araw. Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad ukol sa nasabing insidente. Meron ngang dalawa na mag-ama na nakitang wala ng buhay sa kanilang bahay sa San Roque Tapas, kung saan ito ay may mga tama ang baril sa kanilang mga ulo. So, ang nakita dito ma'am is yung tanod, si alias Ron, na saan chinek daw nila or may tatanong sila about sa pagtatanim. So, kaya sila pumunta doon sa bahay and yun nga ang nadatnan nila ma'am na may mga bakas ng dugo, at nung pinasok na lang yung bahay ma'am is nakita nila na wala ng buhay yung mag-ama ma'am. Mula rito sa impilan ng Bombo Radyo Rojas, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jessamine Siman de Los Santos. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita mula po sa probinsya, ang grupong Atom, binatikos naman ang Korte Suprema laban sa pagbasura dun sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. May update po dyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Magsagawa ng rally ang grupong August 21 Movement o Atom sa harap ng Korte Suprema. Mariing kinundina ng grupo ni Volta Abohol ang pinuno ng Atom ang Korte Suprema matapos nitong ibasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Aniya, ang desisyon ng Supreme Court and Bank ay isang tahasang pagtalikod sa tungkulin nitong maging huling sandalan ng tumbayan laban sa mga umano'y tiwaling opisyal. Iginit ng grupo na ang impeachment ay mahalagang mekanismo upang maprotektahan ang karapatan ng mga mamamayan. Sa nakalipas na araw, naudlot ang itinakdang rally ng Atom dahil sa matinding pagbaha. Nananatili ang kanilang paninindigang hindi dapat patahimikin ang tinig ng taong bayan. Ang impeachment, which is supposed to be our safeguard against abusive leaders or government leaders or government like a vice president or a president, ay lumalabas parang nabaliwala. Nabaliwala na ito at para bang yung court of last resort na supposedly ang Supreme Court na magtatanggol sa ating konstitusyon, magtatanggol sa ating bayan, ay kahit papaano magbibigay ng tamang direksyon. Kung halimbawa ang ating mga ibang sangay ng gobyerno ay naliligaw ng landas, subalit ibang lumabas. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, ito si Bombo Junel Ucat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Samantala, 2 empleyado po ng Provincial Engineering Office dyan sa Baguio nasawi matapos na mahulog ang kanilang sinasakyang loader habang nagsasagawa ng clearing operation. Kaugnay kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Baguio. Nasawi ang 2 empleyado ng Benguet Provincial Engineering Office matapos na mahulog ang kanilang sinasakyang loader sa bangin na tinatayang 100 metro ang lalim sa Lower Casbang Poblacion La Trinidad, Benguet kahapon, Hulyo 29 ng kasalukuyang taon. Sa panayam ng Bombo Radio Baguio, kay Honorable Romeo Salda, board member ng Benguet District 2, nagsasagawa umano ng clearing operation ang grupo kaugnay ng soil erosion sa lugar nang mangyari ang insidente. Ayon sa paunang investigasyon, posibleng nawalan ng preno ang loader habang nasa kurbadang bahagi ng kalsada.
Dahil dito nawalan ng kontrol ang operator at tuluyang nahulog ang sasakyan sa bangin. Kinilala ang mga nasawing biktima na sina Redentor Roldan ng Kasbang Poblasyon at Rex Gayang ng Lubas, parehong residente ng La Trinidad, Benguet. Ayon kay Honorable Salda, 4 ang sakay ng loader. 2 ang pinalad na makaligtas matapos tumalon bago pa mahulog ang sasakyan. Agad namang humingi ng saklolo ang mga nakaligtas at naisugod sa pinakamalapit na hospital. May tawag ng Binang na may landslide sa Binang. So, papunta sila sa Binang sana. Kaya lang on the way to Binang sa Gayasi, na-loose break yung loader. So, 100 meters ang nahulog sila sa 100 meters. So, 4 sila, namatay yung 2 at saka yung driver at saka yung pahinanti, sila ang buhay. But they are under recovery pa. Samantala, inaprubahan na ng Sangguniang Bayan ng La Trinidad, Benguet ang Resolution 263-2025 na nagdedeklara sa munisipyo sa ilalim ng state of calamity. Ito ay idineklara dahil sa epekto ng mga nagdaang bagyo at ang kasalukuyang nararanasang habagat na patuloy na nakakaapekto sa nasabing munisipyo. Kabilang sa mga naapektuhan ay ang binahang tanim sa strawberry farm at sa mga katabing lugar. Ayon sa inisyal na ulat mula sa Municipal Agriculture Office at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nakapagtala sila ng humigit kumulang 10.7 million pesos na pinsala sa infrastruktura at pinsala sa agrikultura na may kabuuang 17.6 million pesos. Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Siyam na bayan naman dyan sa bahagi ng Iloilo, mahigpit na binabantayan dahil sa umano'y kasaysayan na mataas na kaso ng leptospirosis upang maiwasan po ang tuluyang pagkakaroon ng outbreak. May update dyan ng Bombo Radio Iloilo. Mahigpit na minomonitor ngayon ng Iloilo Provincial Government ang siyam na mga bayan dahil sa naitalang mataas na kaso ng leptospirosis noong nakaraang taon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Rodney Labis, ang Head of Health Service Delivery Division ng Iloilo Provincial Health Office, sinabi dito ng mga bayan na may high risk ng leptospirosis ay ang Haniway, Leon, Oton, Badyangan, Tigbawan, Alimudjan, Lambunaw, San Miguel at Santa Barbara. Ayon kay Labis, sa ngayon sa pinakahuling tala mula Enero hanggang Hulyo, nasa 73 ng kasong naitala at 1 namatay. Nasa 28 mga bayan naman na may positibong kaso ng sakit. Nagpaalala naman ito sa publiko na palaging iwasan ang paglusong sa baha upang hindi na madagdagan ang biktima at maiwasan ang outbreak. Ang leptospirosis ay kaya nating i-prevent at makaya din siyang i-treat if nagka-leptospirosis ka. Pero again, balik tayo na dapat magtutok tayo sa pagproteksyon ng ating sarili kontra sa leptospirosis, especially during flooding season. So mas mainam na iwasan natin ang paglusong sa tubig baha. Si Dr. Rodney Labis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kuha tayo ng sitwasyon ng mga kababayan po natin dyan sa bahagi ng Japan matapos nga ho itong pagtama ng tsunami huraan. Kasunod po ito ng magnitude 8.8 na lindol dyan sa may bahagi ng Russia. May mga development po dyan ng Bombo Radio Bacolod. Lubog ngayon sa baha ang Tokyo, Japan matapos maganap ang isang tsunami. Ito ay kasunod ng magnitude 8 na lindol na tumama sa east coast ng Kamchatka, Russia. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Philip Alonsagay, Bombo International News Correspondent direkta sa Japan, umabot sa 3 meters ang first wave ng tsunami na nagpabaha sa Tokyo Bay Area. Kahit ang Haneda Airport ay napalibutan din ng tubig. Ayon kay Alonsagay, nag-abiso na ang gobyerno ng Japan sa mga residente na umakyat sa mas mataas na mga lugar. Pinaghahandaan naman ang second wave ng tsunami. Malaki naman ang tiwala ni Alonsagay na matitibay ang building sa Japan na malapit sa dagat, habang hindi naman umabot sa Philippine Embassy ang tubig baha. Sa kabilang banda, naglabas din ng advisory ang PHIVOLCS na walang tsunami threats dito sa Pilipinas. Ngayon sa situation, update
ngayon dito sa Tokyo, lahat ng mga building, mga structure sa tabi ng dagat, dito na sa Tokyo mismo, lahat in-advise na ng Prime Minister to evacuate na sa area ng mga tagas. Pumasok na yung first wave, may second wave pa. Ngayon dito na sa area sa Tokyo, nasa 3 meters na rin yung tsunami. Mula rito sa Bombo Radio Bacolod para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaudiforo II and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! This is Bombo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now with 32 fully digitalized stations. Stay connected anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Samantala po sa ating pangbalita sa ibayong dagat, naglabas na rin po ng tsunami warning ang Amerika ngayong araw po ng Miyerkules matapos tumama nga ang isang malakas na lindol sa may Kamchatka Peninsula sa Russia. Ayon sa US Geological Survey, ang naturang lindol ay may lakas na magnitude 8.6 at tinukoy bilang mababaw na tumamayan sa layong 125 kilometers ng silangan ng Petropavlovsk, Kamchatsky, isang baybaying lungsod sa may Far Eastern Russia. Dahil dito inaasahan ang pagdating ng mga tsunami waves sa mga baybayin ng Russia at Japan sa loob ng 3 oras matapos ang pagyanig sa ilang bahagi ng Kamchatka. Naiulat na umabot sa 3 hanggang sa 4 na metro ang taas ng alon. Sa Japan naman agad na naglabas ng tsunami advisory para sa silangang bahagi ng Hokkaido kung saan maaaring umabot sa 1 hanggang sa 3 metro ang taas ng mga alon. Habang nabuo naman ng task force na ang pamahalaan ng Japan upang magsagawa ng masusing monitoring at posibleng agarang evacuation efforts. Samantala, naglabas na rin po ng tsunami watch ang mga otoridad para sa mga lugar na maaaring maapektuhan gaya ng Hawaii, Guam, Micronesia, baybayin ng US West Coast, California, Oregon at Washington. Kasama rin ang Aleutian Islands at malaking bahagi ng Alaska. Mga kabubukas Nation, tuloy-tuloy lang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. Pagkatapos po ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station. Hindi po niyo na-monitor o napakinggan sa mga nakalipas na oras o mga araw. Sa Mindanao area, lalo ho ngayon mga kabubot, may banta ho ng tsunami mula ho dito sa Luzon hanggang dyan sa mga baybayin sa Mindanao. Pwede po kayong sumubaybay sa ating mga provincial station dyan. Nariyan po ang Bombo Radio Davao at Star FM Davao sa may Davao Region. Ang Bombo Radio Cagayan de Oro para ho sa mga kababayan po natin dyan sa may Cagayan de Oro at mga karatig na probinsya. Sa mga Butuanon ho dyan, nariyan po ang Bombo Radio Butuan sa probinsya ng General o ng Sarangani. Nariyan po ang Bombo Radio General Santos. Para ho sa mga Hiligaynon speaking, nariyan din po ang Bombo Radio Coronadal. Samantala dyan pa rin po sa may Mindanao area, maaari nyo rin pong tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabombo Castor Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ligad sa takna sining alauna, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isudto sa gihapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Stand by, may breaking news kita nga pagabatunon direktamente karon sa may Iloilo City Hall. Naaprubahan na ang pagpaidalom sa bilog sining syudad sa Iloilo sa state of calamity. Lakip na sinadiri karon na banwa mainit-init man nga pagbayluhanay sa mga punto. May kang tanan sa sining ordinansa nga ginaduso ni Iloilo City Councilor Shin Marie Mabilog. Ang pag-revise sining real property tax ordinance. Sa aton sining mga kasimanwa ti ang nanging resulta sini do kasubong pinulihan ang nag-isa nun nga konsihal nagikan sa partido sang sulong kag gugma, no? Pinulihan sang mga konsihal nagikan sa Uswag, pero ay nagpabangbang si Councilor Shin Mabilog, no? Agin pabilin sining ginapanindugan ang pagpanubo sang real property tax. Pero sa gihapon sa aton sini makabombo, waay ini makalusot. Si Bombo Hana anda sa may mga balita nagikan sa Iloilo City Hall. Bombo Hana sa report, please go ahead. Bombo Cham, una kita diri sa bahin sa nga bag-o lamang ng sulat nga balita kung sa diin man nga ginapaidalom na sa state of calamity ang syudad sa Iloilo bangod sa epekto sa mga bagyong Krising, Dante kag Emong. Ini man matapos nga ginaprobahan na sa sanggunian panglungsod sa regular session ang rekomendasyon sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council kag Mayor Raisa Trenya sa nga ipadalom sa state of calamity ang syudad. So subong gid lamang nga aga nagapadulong magri si Dana Magno kag si sang Chief Operations Officer man o Chief Operations sang Disaster Response Division nga si Darwin Jomel Papa diri sa may session hall kag presentado diri sa konseho kung ano ang naging basehan sang CDRRMC nga ipaidalom sa state of calamity ang syudad sang Iloilo. So diri base naman sa datos na gipresentar sang CDRRMC, may iya sang total exposed population nga 240,304 nakabase iya sa 2024 Philippine Statistics Authority data nga ang forecasted affected population sa sining mga bagyo ang 15%. Kung sabihin man, base diri sa DROMIC report sang City Social Welfare and Development Office, naglabot iya sa 22,496 ka pamilya o kung 84,382 ka mga individual halin sa 104 ka mga kabaranggayan ang naapektuhan iya sang pagbaha. So diri naguba man ang 74 ka mga malay base iya sa report ng CDRRMC. So diri may ginaalokar na nga 21.5 million pesos nga i-utilize para sa quick response fund agod nga ma-address ang impact sa southwest monsoon naging kabaskog pa sa tatlo ka mga bagyo ining si Krising, Dante kag Emong. So diri ang 21.5 million ang 20 million diri ang proposed nga ipagamiton sa development of relocation areas sa Barangay West Habog-Habog kag San Juan Molo, 1.4 million pesos para sa food assistance para sa mga displaced families kag 100,000 pesos para sa procurement sa vegetable seed. So ini man gina-aprobahan ng kahapon sa alkalde and subong lamang subong gina-aprobahan man ini sa konseho kag napaidalom na sa state of calamity ang syudad sang Iloilo, Bombo Cham. Pila ang approve nga pondo bumuhan na liwat ire? 21.5 million. 21.5 million. Ti gamiton ini para sa mga nalitan sang tatlo tanan ka mga habagat, nahalitan sang habagat nga dulot sang tatlo ka bagyo.
Yes, tama ina Bombocham kiti knowing pasado o kung nakasulod kit sa criteria sang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act ng 2010 nga nag-authorize diri sang declaration sa state of calamity ang siyudad sa Iloilo, knowing na apektado diri ang kabuhi, trabaho, infrastructure, kag mobility sa tumuloy ang Bombocham. Aha, na-detalye na bala kung paano nila or sa diin nila or anong gamiton or diin nila gamiton ining 21.5 million? Yes, so far Bombocham ang ginhatag diri nga initial nga kagamitan sa 21.5 million pesos. Ang 20 million para iya sa proposed uses included na diri ang site development sang relocation area sa Barangay West Habog-Habog Molo kag San Juan Molo. 1.4 million diri ang food assistance para naman iya sa mga displaced families o kung mga naapektuhan sang tatlo ka bagyo kag habagat kag 100,000 pesos naman sa procurement sang vegetable seed wherein nga apektado madiri ang agriculture sa siyudad ng Iloilo. Okay, so 20 million para sa ano ganito, improvements ang relocation areas. Relocation area. May relocation area sa Habog-Habog? And amo diri nabutang man mismo sa data diri nga gihatag and San Juan Molo ang area ni Bombocham. Okay, San Juan Molo. So i-improve nila na specify kung ano klaseng improvement? So far wala pa ma-specify ini Bombocham kay inangaklap na nato nga magahatag sa liwat sa statement diri si Mayor Isa Treñas kung ano diri ang mga detailed o kung mga detalye specific sa mga ining ginhatag o kung ginalokar nga 20 million pesos para sa pagka-develop sa ining relocation site. All right. Kag sa iba naman nga bahin sa Bulgaria naman nagikan sa Iloilo City Hall, dili naman niya sa bahin sang ginpatigayon nga third regular session sang 12 Iloilo City Council. Diri ang subong aga ginapresenta diri ni Councilor Shin Marie Mabilog ang iya diri nga katuyuan kag pagpadayon sang 80% reduction nga sang real property tax diri sa mga sa Iloilo sa may konseho. So diri nga dumduman nato sa second regular session ginabasura man inyong proposal matapos wala sang may nag-second motion, but today sa third regular session din presenta niya attend for first reading ang ining iya proposal and temporaryo din suspend anay ang internal rules of procedure kon IRP sa session hall agad nga kontaning atisan nga first reading paghatagan sa deliberation, paghatagan sa sion si Councilor Shin Marie Mabilog na ipaathag diri ang iyang pinutuyo kag kung ano gibala ang iyang proposal, but so far madam diri sang mga nag-against diri mismo sa iyang proposal isa na diri si Councilor Jose Miguel Treñas diri kagang iya diri nga paathag sa kay Councilor Mabilog na kung sabihin din exactly nagakadto ang ining budget sang upon pagbayad sang tax ng tumuluyo sa siyudad sang Iloilo. Ibabati na sa una ang naging pahayag man ni Councilor Shin Marie Mabilog sa pagplastar niya sa iyang proposal. The city except on the levy of additional ad valorem tax on idle lands pursuant to Tax Ordinance number 2023-226. So moved. I move to pass this for first reading and to be referred to the committee, to the appropriate committee. So moved. Yes, Councilor De La Liana. Point of order, Madam Chair. I would like to raise a point of order, Madam Chair. You know, this introduction has already been is considered already a finished business, and I don't think that we should in any way discuss this. According to our, allow me to cite our internal rules. Finished business, section rule 4, section 2, B3D of our internal rules. The introduction of a previously trashed ordinance in a prior regular session last July is procedurally improper.
And according to the book of Oritai, which we consider as our successor to our journal rules, it is considered as a finished business. So what now is the move of our floor leader, who is the one in charge of all items to be included in the regular items for our session? Yes, Madam Chair, to be candid. I am fully aware that this item is already finished business, and according to the rules, the floor leader has the discretion to disallow the inclusion into the agenda. However, Madam Chair, when you say discretion, the floor leader it means that the floor leader can decide whether to include this item in the agenda, because there is a provision in Rule 4 that says there's an exception unless the supplemental action is needed in the interest of public good. I don't want this chamber to be presumed to use procedural means to defeat the advocacies of the opposition. I do not want the presumption that we thwart at the slightest chance any attempt to dismantle the RPT or to propose any corrections or alterations. As much as possible, in the exercise of democracy, I want everything to be transparent. We have nothing to hide in the City Council, although we have noted that we have previously refused to manifest our second to the proposal of the good lady last regular session. But this time around, I think let us afford her the opportunity to establish the great compelling reason and the public interest involved in this particular item. So in consistence with the Rule 4 of the Internal Rules of Procedure, Madam Chair, I would like to move for the suspension of the House rules in order to allow the debates on the floor for this item. So moved. It has been moved and seconded. Hearing no objections, motion is carried. With that, Madam Chair, I think Councilor Miguel Treñas has a few questions would like to raise. Na batian diri Mohammed Sham ang pag-suspend man sa House rules diri sa may kon IRP diri mismo sa session hall agud nga ma-deliberate sang maayo diri ang tinutuyo nga proposal ni Councilor Shin Marebilog. So diri ang ikaduha naton nga ibabati naman ang bahin naman sang pagplastar ni Councilor Jose Miguel Treñas kun nga ginakinahanglan nga hindi na kinahanglan sa proposal ni Councilor Shin Marebilog na 80%. So diri implastar niya kun diin nagakadto ang tax ng mga pumuluyo kag isa na diri ang iya nga mga eksperyensya. Yari pabati naton ang naging pahayag naman ni Councilor Jose Miguel Treñas. Ulo ka personalidad. Ulo. Pagtapos to, uli ko na lang kabagaan. Bata, galit ko siya ni Dragon. Gintripan. Bumbuhan na? O amogin man eh? Oo, yes, tama. Mohammed Sham kay gintas pa niya yung iyang personal experience. Okay, sige. Matianta. Ang droga, hindi ko na gusto mapatsagan sa mga kabataan ko. Ang napatsagan ko, ano ginatag natin sa kapulisan natin? Pusil, bala, talakyan, intelligence fund, gasolina, tanan na lang. Ano, gusto mo pa mabalik mo sa muna? Ang droga, may mga buang katuhaw, may mga dragon katuhaw. Ano? Natapok na. Never again. Kadua, ara ko last week sa Boulevard, ara ako sa coastal area. Bilang chairman sa housing, ano ginubra sa syudad? Nagbakal kita tuta para sa mga pigado.
socialized housing para sa tanan. Ano na yun? Sino ka benefit sa real property tax? Sinugin man ba lang? Ang mga imol o mga manggaradon? Ang para sa syudad, ubrahon natin. Kuya, hindi ako magpalawig kay mga kikwa si Alan, no? Ako nga ubrahon na tanan para sa syudad. Hindi kaya politika lang. Hindi ko na gusto mabalik ang droga sa syudad. Kuya, para niya sa syudad, no? Madam Chair, you the word. Well, Madam Chair, alright, liw ko po sanay, Bombo Chris, liw ko po. Anong connection sa illegal drugs sa real property tax? Amo gani mo cham kay dili gin example niya ang illegal drugs kay di na ko niya gusto gani magbalik but gin paintiente daw pinaagi bala nga paano na sugpo o kon na kumbaga ang nanging solusyon sang Iloilo City government sa una. So isa diri ang pag-equip sang mga kapulisan sa pusil, sa bala, sa mga police patrol kag mga sabahin naman niya sang mga intelligence operative nga gin-equip man diri sang city government sa bulig sang mataas o kung sang ini nga 40% ka reduction sa real property tax kuno asiling news ni Councilor Jose Premias. Okay, so dira nagakadto ang real property tax sa bakal sang salakyan, bakal bala, bakal gatong, bakal sang housing project. Pareho ba na bala sa ginapangayo nila sa kay Councilor Shin Marie Mabilog? Ginapa-plastar nila si Councilor Mabilog sang specific, concrete nga mga halimbawa nga dapat i-reduce sa 80% ang increase ng real property tax. Bumbuhan na. No? Kay ever since sa pagkahibalo ko kag pagka-intindi ko, ti katungdanan na naiyasang isa ka local government unit nga mag-aid or mag-assist sa aton sining kapulisan. Hindi guro nga siling do gamito naton ini as mambal kita bibalasihan kay kumo damo kita nga gin dunar ang syudad ginbulig sa Iloilo City Police Office. Ang ilan na lang sinubrahon is mangdakop ka drugista kay why man lang yan nagka-focus sa illegal drugs ang function sa aton sining kapulisan. Sa aton sining mga kabumbo sa pangkabilugan ti ang public order or public sa safety. No, but mas mangin maayo kung tani kung ma-lay down man sang specific concrete nga mga balasihan nga may paagi or shall I say nga ginduso or ginaprubahan na sadto ang increase sang real property tax kasubong man sang ginapadiga nila sa kay Councilor Mabilog sa mga specific reasons, mga balasihan nga luyag niya panubuan sa 80% so that nga mabinag-binag sang aton siniyang mga kabombo kung may punto ang pagpasaka sang real property tax or may punto sa pagpanubo sang real property tax. Mabuhan na? Tama ina bombot siya. Actually, sa pag-present pa lang ni Councilor Shin Marie Mabilog, ginkaskara niya diri ang katuyuan. Why fit silang lang i-reduce sa 80% ang RPT sa siyudad sa Iloilo and isa man diri ang ginakabigyan nga di madako sa mga nagreklamo kumbaga and nag-base and nagakamatik diri sa ginapalapot sa Kumulo Milanggo sa iya. That's why nga sinaduso niya ang ining
proposal kuntani sa first reading. But diri man right after sang sini daw nagdebatihay and medyo nag-initay pagdiri ang sitwasyon bangod man sa agin mention nga daw pamulitika diri sa bahin naman sang ayon nga sesyon mo siya. May pabali naton ang naging pagdebate naman ni Councilor Shin Marina Bilog ni Councilor Trenya. Well, Madam Chair, ginabaton ko ang sentimento sa ngapon nga kaupod nga kaulit and maski ako hindi man ko sa gusto nga mayara kita di sang drug cases and considering I don't know what's the timeline kung ano ang ginahambal sa ngaton nga ngapon nga kaulit, but ang ngapon is during a time man kita ang gadaog sa national agencies sang aton nga mga efforts sa para kontra droga. And also I'm not saying we compromise these projects. I'm merely asking what are these projects in the spirit of transparency. May ara kita gani sang plaza, may ara kita gani sang market, pero may ara man kita sang retirees nga hindi kabaya tuta imbarguhon na lang. May ara man kita sang hindi nakaskwela kay inubayad pa nila sa RPT ang ilang ibayad sa tuition. Kaya again, from 10,000, considering nga nag-28,000 siya sa 2024, it's still big. And this is not, I don't move for the passage of this for third reading. Second reading pa lang. I'm very curious as to why my colleagues, hindi ginaton, first reading. I'm very curious as to why nga hindi sa gidbin masugtan, we suspend the rules. May araman kita sang ginapasar nga special permits respectfully for example, for sabong, for temporary road closures para sa fiesta. Pero mere fact nga gastoryanay about RPT, taxing our people out, hindi tagid pag ipapasugtan for second reading. I think we have already exhausted enough time for this. Anyway, Councilor Shin Marina Bilog said that she wants this to be passed for first reading only. And it's only the title. The title is, ang title ba lang kailangan sa first reading? The reading of the title. Madam Chair, I would just like to shortly address the good councillor. The reason why this was open for debate right now, because this is the second time this item was already introduced. So in effect, it's already a second reading of this particular. Yes, Bombocham na bati naman diri ang nanamin ni Councilor Shin way sa ginggaan kuno sang kayunan nga isuspend ang rules para nga maplastarya sang tananti. Kung hindi ako magsala, di bala gin-suspend naman gani ni Councilor Rex Sarabia ang rules para nga hatagan sang tsansa nga maplastar ni Councilor Mabilog ang iya sini nga katuyuan nga from 40% ipanubuon pagid sa 80% ang real property tax. So tinuway man duway man gani pero kung ako maglantaw ginumpisahan abi sa pag-question dayon sa iya mo. Actually, pero naka-present siya na may gipresentar si Councilor Shin nga mga punto abi, that is why nga need na gid man nga ipanubuan ang real property tax diri sa syudad sa Iloilo sa 80%. Yes, Mambocham, gin-plastar din ni Councilor Shin Marina Bilog at mga 4 minutes siguro. That's why right after siya suspend ang House Rules sira kagin pamatian siya. But madamo na sa nag-question diri si Councilor Trenyas and si Councilor Sarabia and si Councilor De La Liana man mismo. So naging madugay diri ang diskusyon, but sa ulihi daw gin point out man diri ni Councilor Shin Marina Bilog nga iban gani nga mga topic gina deliberate sang insakto but why it nga sa real property tax so tanan against
sini sa iya. Ipabati natin siguro Bambot Sham Sige. ang malipot man nga naging pahayag liwat ni Councilor Shin. Councilor would like to admit on record that she has not studied this item. Madam Chair, why will not I study this item if I want to move it for first reading? If the point of the gentleman is to say that ginapolitika ini, diba si iya mo na nga hindi pag-isekon? Diba na? Ang akon, I would like to stand, nga gusto ko niya i-propose, kay nakita, kuya, nakita man, mayara endorsement ang aton nga mayor, nga sige-sige ang appeal sang businessman, nga hindi naton pagtamatian, mangkot lang ko. Ang akon nga mga upo di sa City Council, wala gid may reklamo sa inyo about RPT? Excuse me, can I just... Madam Chair, I hope that the good councilor is not presuming malice against this institution. Because your statement is a presumption of malice that we are not willing to listen to you. Precisely, we have suspended the House rules in order to afford you the opportunity to convince us. You have the time right now. The floor is yours. Please do convince us right now. Madam Chair, the malice that the gentleman was talking about, he also said that may presumption nga because ini sa akon nga pagpadalagan amuni ang akon nga ginkray or ang akon minapagbato sa pagpadalagan ko sang akon nga partido. I remain nga ako gatindog ko diya subong bila isa ka city councilor nga wala may ginadampigan nga partido kundi ang pamuluyo sa syudad kay grabe gid man ang RPT. I think we have exhausted enough time. For short period. Si Councilor Labaluna, Anay. Madam Chair, just a quick manifestation. I really was hoping that we can find the basis for this proposal. In fact, the last session, this was introduced. Na pati ang daliwat Bambot Sham. Doon na lamho man ako kay ginmalisyahan ni Councilor Sarabia si Misin Marie Mabilog nga do kasubong ginapagwa niya nga siya lang yang may gusto sang reduction sa real property tax. Ang mga kopdanan niya waay. Do kasubong sina. Ti ginhambalan niya una si Councilor Mabilog sa linya ti dugin tunaan niya gini. Ti sa aton sini nga paghangop ya ang mga konsyal dapat magtuon gid man mo. Hilabi na kon may ginaduso kadira nga ordinansa or mga tinutuyo sini nimo para iya sa kayuhan sang bug-o sini nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo, definitely tunaan mo ina. Kay kung hindi mo inapagtunan, kag pisa-pisahon ka na karon sa imo sin makupdanan nga ngagwa mo. Pero ti may ginlay down man bala nga mga basis si Councilor Shin Marie Mabilog? Or ang gwa sini karon iya sa aton sini nga mga kabumbo nga daw why gid man sang luyag ang iban sini nga mga konsyales dira nga i-reduce to 80% ang real property tax. Daw compliance lang nga ginatagan man nila kay gayunan si Councilor Shin Marie Mabilog nga maplastar kung anong iya sinibalasihan sa pagduso sang 80% reduction sang real property tax. We know for a fact nga amo niyang battle cry sang sulong gugma sang tsimpo sang kampanya, di ba? Amo ning ila sining nalakip sa or primary platform of government. Ti sala bala na yan ni Councilor Mabilog kung amo ning ila platform of government kag kay tungod nga ginbutar siya or ginbuto siya sang pumuluyo sang syudad sang Iloilo, ginatungdan niya lang yang ati ang iya sining nga ginpangako sa tong tsimpo sang kampanyahan ay nga pananglitan mahatagan nyo ko sang kay gayunan makapungko sa City Council bilang isa ka legislator
Tiyan mo niyang akon sini nga pagatutukan, kaya mo nang iya plataporma di gobyerno mo. Alang-alang karon niya masinggitan na siya nga masumba lang kita. Oh. Para nga mataktak ang aton sini nga mga buyon. Oh. No? Alang-alang nga mula na iyang iduso ni Councilor Sin Marie Mabilog kay hindi man nakabahin sang iya sini nga plataporma di gobyerno. Hindi man na iya kabahin sang ginpromisa iya sa pumuluyo. Naturalmente, kausa niya, iduso niya eh. Oh. Pero kung ako yung magbasa, sinido ginhatagan lang nila sang kay gayunan in fairness, kag sa ngalan sang compliance, kag daw kasubong niya pagwaon, nati ginhatagan man sa tsansa, but why gid ma-convince ang August body, no? Para nga hangpon kundi nagagikan ang iya siniya nga balasihan sa pagduso sang 80% nga pagpanubo sang real property tax bumbuhana. Tama gid Bombo Cham kay another motion is lost na naman for Councilor Sin Marie Mabilog, and although nga tigin plaster man niya diri ang iya nga mga basis, kumbaga, diragin tamangkot kung sinang source, and diin gini nagalin si Jog Hambal mismo sang mga basis na ginapubihan ni Councilor Sin Marie Mabilog, but grabe ang pag-isa madrisang kaupo niya sa konseho. That's why nga wala gid maplastar sang maayo ang inigado sa niya nga proposal. That's why nga another nga gibasura naman sang Chog City Council sa third regular session ang proposal ni Councilor Sin Marie Mabilog. All right. Balita nagikan sa Iloilo City Hall ni si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombohana Andasa, no? Tagsa-tagsa kita bay ara sang kaugalingon sininaton iyang kinamatarong man sa kun ano ang luyag naton, no? Madamo man sang nagaubo, madamo man sang nagabakho bangod sa sining pagmahal sang real property tax. Pero hindi man naton pag-discount nga kinahanglan gid man nga mayara sang pagpasaka man sini para nga mayara man sang source nga pagakuaan sang pundo ang aton sini iyang lokal nga panggobyerno, so that nga ang mga projects, ang mga kinahanglanon ang mapunan man sa aton sini nga mga tagpalamati. That is why nga may mga ginpangdiga man ang tagsa-tagsa iya ka mga konsiyan, just like Councilor Migs Treñas. Siling ito yung pag-increase ng real property tax, kabahin ina sinadira ang sang real property tax nga tipo naton, ang ginbulig naton sa kapulisan, ang ginbakal naton sa housing project, so on and so forth. Indeed, kinanglan ina sang syudad sang Iloilo, sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. No? Pero, ang punto naman iya ni Councilor Mabilog sa aton sini nga mga kuturan, siling iti mahimo taman ina gyapon nga wala naton ginapapasan sang tuman kamahal, no? Nga balayran or buwis ang aton sini iya nga mga pumuluyo. May mga senior citizen nga hindi na makabakal sang ila sini nga bulong, hindi na maka-afford sang hospitalization. Bangod nga kinahanglan sila nga magbayad sang buwis. Sang mahal nga buwis. May mga estudyante kita nga hindi na maka-eskwela, kayang ila sini nga mga ginikanan, nagakadapat nga magbayad sang ila sini nga buwis sa real property tax, kay basi madulaan sila puluyan. Tindi naman kita sinadiri magpabulag-bulag kag magpabungol-bungol. Kay when it comes sa mga kasubong siniiya nga mga sitwasyon, kapin pa kunyara sa konseho or sa city council or sa bisan diin man iya
sangguniang panglungsod, sangguniang panlalawigan, numbers game na diri banwa. Oh. Kung sino tuya ang yara sa mayorya, kalabanan ang ila sining nga kausa amo ining maduso gid. Pero ara kunara ikaw ya sa minorya, kagkapin pa nga si Councilor Shin Marie Mabilog, nagaisahanon lang, tiway gid ini siya sang may mahimo sa aton sining nga mga kabumbo. Pero hindi man bot silingon nga hopeless na ang pagduso sa nga panubo sa nga real property tax. Diri nato ni matakos kung ano iya kaseryoso, kung ano ka committed si Councilor Shin Marie Mabilog, kag kung paano niya ma-convince ang iya sini nga mga kopdanan para nga i-reduce sa 80% ang real property tax. Pero tidaw ikaduha na ni nga motion is lost sa aton sini mga kabumbo. Kag kung numero ang aton sini nga lantawon, daw hindi lang kay lost ini or mangin lost ini sa aton sini nga mga kabumbo. Makabig na ni naton nga mangin patay na siguro. Kay wala gid iya nakalusot sa aton sini nga mga kuturan. Sa 14 ka mga konsihal, dira iya sa bahin sang sangguniang panglungsod, 13 ang yara sa uswag nga partido. Samtang nagaisahanon lang si Councilor Shin Marie Mabilog sa sulong gugma nga partido. Oh, di bisan first base guro daw taklaro na, second base paihan. But sa aton sini nga mga kauturan, kabay pang huna-hunaon taman ginaknowledge kinaton ang pagpabilin sa 40% lang increase sang real property tax nga nalakip iya sa mando sang aton sining alkalde ni Mayor Inday, but 40% dako man ina sa gyapon. Sa aton sining nga mga tagpalamati. May comparison gani nga ginplastar si Councilor Shin Mabilog sa iya sini iya nga presentation sa aton sini nga mga kabombo nga kung sa diin ti ang 10,000 nga ginabayaran sa aton sini nga mga kabombo sa real property tax sa tong 2013, pagka 2024 nangin 40,000 na sa aton sini mga kabombo, no? So mayara sang 30,000 pesos or 20,000 pesos kung mag 40% kati. 40,000 may mo sa 50,000. Ang increase sa real property tax. Kabahin sang iya sining analysis is sang 2023 10,000 ang ginabayaran sang isa abi ka nagabayad sang RPT. Sang 2024 bangod nga mayara sang 300% nga increase from 10,000 real property tax nangin 40,000 real property tax. So increase 300%, nag-increase ang 30,000 pesos sa aton sini nga mga kabumbo. Tiya mo na kasakit. No? Sa aton sini nga mga kauturan. Tiya mo nang ginpalabot sang mga pumuluyo sa bahin iya sang konsihal nga si Councilor Shin Marie Mabilog sang nagkampanya, ti ginatindugan man lang sang konsihal kung anong iya sinigin promisa.
Amo man lang nang iya sini nga punto nga ti amo niya kausa panindugan namon. No? Ti ang kausa naman niya sang piyak sini nga partido, hatagi kami sang basis. Kay man kinahanglan naton nga masuportaran man ang mga ahensya sang gobyerno diri sa syudad, ahensya sang gobyerno lokal, no? Nga naga hangla man ni or ginabuligan rather sang aton siniya nga lokal nga gobyerno. Depende na niya sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Pero ang aton lang diri iya sa aton sini nga mga tagpalamati nga kung dako gid man ang mga tax nga ginabuhin kang kinahanglan nga tungdan naton nga mga taxpayer, ang aton lang man sinadiri kung tani assurance nga nagakadto kang nagatupa gid man sa husto sini iya nga ahensya sa husto nga pamaagi para nga hindi mabutang sa kanugon, walay kapuslanan, kag patal sining istorya base kon makadto sa pag-refresh sang pundo. Nga nagasto sadtong tsimpo sang eleksyon. Kay kon si President Bongbong Marcos pa ang pahambalon sa aton sini nga mga kasimanwa, amo na gani nga subong paimbestigaran niya na tanan-tanan. Nagakadapat maano sila gani, Mr. President, sir? Mahiya naman kayo. Mahiya naman kayo. 42 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kaga impormasyon. Diri man sa aton sining pagpangalagad sa Bumbuhanay sa Udto, si board member Jason Gonzales ang tercer distrito gindesignar bilang opisyal nga representante sa provincial board sa public-private partnership Provincial Bids and Awards Committee. Kag istoryahan tabala karon kay may nasagap ako iya nga impormasyon sa aton sini magkabumbo nga ako no wala mamensionar, wala maistoryahan ang Panay Negros Bridge. Isa sa pinakadako sini nga proyekto kung tani banwa ang paghimo sang Taytay nga makakonektar sa tatlo ka mga lugar or probinsya. Probinsya sang Iloilo, probinsya sang Negros, probinsya sang Guimaras. Tinga away gid ni mamensionar sa ikapat nga State of the Nation address ni President Bongbong Marcos. Ti istoryahan tani pagbalik ta diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa Bumbuhanay sa Udto. Matapos gid lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Panugyan na rin sa eksperto kun kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. 7 minutos na kaligad, or 48 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bumbuanay sa udto. Kunti may ara sang tsunami dito sa may bahin karon sang Russia. No, makapikto man sa China. Ang bangod sa aton sini makabumbo sining mga nagkalinabo, ang FIVOX nag-issue man sang tsunami warning sa mga coastal areas nga nagaatubang sa dagat Pasipiko. No? Ginaabisuhan nga magpahilayo lang anay sa mga baybayon nga sakop sang Batanes Group of Islands, Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao del Norte, Davao Oriental, Davao Occidental, Davao del Sur, kag Davao de Oro. Standby kay check taman karon ng aton sining mga sister station sa ilaman sining preparations dito sa aton sining mga kabombo. Pero ari anay sa aton sining mga tagpalamati. Nagalibog ang ulo sa mga kabombo naton kay sa previous State of the Nation address ni President Bongbong Marcos na mensionar to ang Panay Negros or Panay Guimaras Negros Bridge, but sa latest niya nga State of the Nation address no wala na mensionar. According to our sources sa aton sining mga kabombo, may mga nagreklamo kuno. Kag ini nga mga nagareklamo among lubos kag direkta nga mapiktuhan pananglitan nga may taytay na
Halin diri sa probinsya sang Iloilo, tabok sa probinsya sang Guimaras, padulong tabok sa probinsya sang Negros Occidental. Tihapos na lang na, hindi mo na kinanglan magsakay pa sa sakayan pandagat. Hindi mo na kinanglan magsakay pa sa ruro. Hindi mo naman kinanglan pa iyang magsakay sa fiberglass boat. Ang isa tagani ka na interview to banwa, preparado na yung 4x4 niya sining nga salakyan nga kampyon para kuno nga magtabok-tabok lang pabalik Iloilo Guimaras. Kag kung makatsansa ti panigros pa siya. Ti bangod sina may nagreklamo or may mga nagreklamo, ang mga nagreklamo kuno sandig sa aton siniya nga source. Amo mga sakayanon kay mapirdido kag maputo kunong ila siniya nga negosyo kag madulaan sila sang palangabuyan. Magluwas sina, hindi lang amo sinang ginakatahapan sini nila. Sining mga sakayanon. Kay sandig sa aton sini nga pagpangusisa, kag sandig sa aton sini nga source, nagsulat ini sila kuno sa kay First Lady Lisa Araneta Marcos, kag indiga nila tong mga problema nila, una bes madulaan sila sa palangabuyan, kag ang ginakakulbaan sini nila. Sang ila sini matukiban, nga ang mapatigayon, ang ma-carry out sang project, sa pagpatindog sining Taytay, amo man yang nagpatindog sang Taytay sang Arroyo Bridge. Dumduman nyo na? Adto ba lang paghimo nila sang Taytay, tinambakan nila ang body of water. Gintambakan nila ang baybayon or suba. Oh, nagpunong-punong sila. Amo nang ginatawag nga punong-punong technology. Oh. Tiyang nagtukod sining Arroyo Bridge sa aton sining mga kabumbo. No? Amo man ikunong ma-carry out, amo man ikunong maubra sang Panay Guimaras Negros Bridge. Ti grabe ang kakugmat sang mga sakayanon. Hambal nila, ti kon madayon pa ni Madam First Lady, punungan niya sang kontraktor. Pariyo bala sang ginimo nila sa pag ubra man nila sang Arroyo Bridge. Ginpunong-punungan nila para nga ti maplastar nila mga equipment nila dira. Kung ano pa diring mga itukod sila nila, kung ano mang kinanglanon sa pag-construct sining Panay Guimaras Negros Bridge. Ti didto kuno doon na realisar man ni First Lady Lisa Araneta Marcos, kiti permisa nagapailuilo mo. Nalantaw ya kunong sitwasyon nga kung paano kung pananglitan nga madayonon ini kag ang ang kontraktor sa Arroyo Bridge, amo man yang kontraktor nga ma-carry out sining pinakadako sa nga proyekto ay tiano kuno hambal sa nga First Lady, punungan man nila. Pero nagalibog ang ulo mo. Sinong kontraktor sa Arroyo Bridge? Hindi ka mo familiar? Hatagan ko kamo sang klo? Gusto nyo? Ang nagtukod sang Arroyo Bridge, amo mana ang nagtukod sang Ungka flyover kag sang Aganan flyover. Ngasta subong wala na human. Kag problemado. Ang Aganan Bridge, ang Ungka flyover tinaulo agyan na ginman pros dalom to may mga scaffolding pato kag sige patong ila sining disposable dia disponeering. Di amo na kunong rason sandig sa aton sini iyang reliable source. Amo na kunong rason kung nga daw waay na mensionar di ang Panay Guimaras Negros Bridge sa State of the Nation address ni President Bongbong Marcos. Ang ginakakulbaan siniya ay punungan kuno ang Iloilo Guimaras Strait. Grabe nga pinunungay, guro ka grabe, guro nga hinakutay sa dakal-dakal kag duta tampok, no? 55 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Kakulit-kulit gini balaya sang nagapamangkot ya sakon bumbukris. Way pagin saya ya kuno kadumdom kag do nalipat sila ya kuno ya.
sa kung sinong kontraktor sang ungka flyover kag sa aganan flyover. Dayaw ko sa inyo, daw si former Senator Franklin Drilon man bala ka mo. Sang ginpamangkot siya, nalipat man siya. Di ako kay balan mo, kagi ko balang ginupirahan, ti damo-damo anesthesia, injeksyon sa kon. Kay kung matamaan ka kuno sa anesthesia, nagamalipaton ka. Ako gani nalipat man kung sino nga kontraktor ina. I-research nyo abidira, no? Kung ano nga kontraktor, basta mapag-urabin magasulod sa akon sino pabisa. Tatlo lang kuno ka litra ni ang inisyal. 3 ka litra ang inisyal, ang duha makita mo sa bingo card. May ideya na ka mo. May ideya na ka mo kung ano ka kontraktor. Basta ang inisyal niya 3 ka litra. Sa 3 ka litra ang duha makita sa bingo card. Sige, standby nagatingwa kita nga makakonect sa aton sini karon nga mga sister station. Nga sakop diri banwa ang mga areas nga kung sa diin may ara sa tsunami advisory sa mga baybayon sa sining mga area sa aton sini karon nga mga kabumbo. Mga coastal areas sa pungsod Pilipinas nga nagatubang mula sa Pacific Ocean. Gina-expectar sila nga maka-eksperyensya diri. Sa nga manubo-nubo sa isa ka metro nga kataason sang balod. Sa aton sining mga kuturan, bangod man sa sining nagluntad sining 8.8 magnitude nga linog dito iya sa coastline sang Russia. Sa aton sining mga kabumbo. May nadumduman man ko gani mo sa aton sining mga kauturan. May isa ka Russian nga nag-ilog-ilog bala sang linya ni the late superstar Nora Honor. Di ba may ara na sang linya si Nora Honor sa iya sining sa iya sining pelikula, no? Hambal na bala nga may brother is not a pig. Di hambal sang kilala ko nga Russian sa linya my brother is not a pig. Bao no Russian accent man. My brother is not a pig, no? Anyway, sa aton sini mga kabombo standby sa aton sini mga kauturan kay check naton sini mga sister stations sa aton sini mga kabombo sa bahin karon sang Bombo Radio Kawayan, Tacloban, Davao, no? Kay ti sa Tacloban to ti ara dira ang Leyte, no? Subong man sa Davao ti bao kadabo dio Davao del Norte, Oriental, Occidental, del Sur kag de Oro. Sa aton sini mga kabombo. Oras naton 59 minutos sa kaligad sa takna sini nga launa. Nag-standby na sa Sinematinion si Bombo Friend Gidman. Bombo Friend Pandiling sang Bombo Radio Davao. Bombo Friend, si Bombo Cham ini, magandang hapon. Ipinatupad ngayong araw ng mga lokal na pamahalaan sa Davao Region ang mga hakbang pangkaligtasan matapos maglabas ng Minor Sea Level Disturbance Advisory ang PVOX. Kaugnayan sa magnitude 8.7 na lindol na tumama sa east coast ng Kamchatka, Russia. Dito sa Davao City, agad na ipinagbawal ng Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office ang paglangoy, pangingisda at iba pang kahalintulad na aktividad sa karagatan. Inatasan din ang mga Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee, volunteer groups, security cluster at iba pang kaugnay na ahensya na mag-monitor sa kondisyon ng baybayin sa buong lungsod. Bilang karagdagang pag-iingat, suspindido rin ngayong araw ang klase sa mga barangay coastal area sa Davao Occidental, ilang lugar sa Davao del Norte, Davao del Sur at sa buong lalawigan din ng Davao Oriental. Ayon sa provincial government ng Davao Oriental, pansamantala isinara muna ang mga beach resort at ilang tanggapan ng gobyerno na matatagpuan sa mga tsunami-prone areas o malapit sa baybaying dagat. Ngayon, hinihimok ng otoridad ang publiko na manatiling kalmado, iwasan ang paglapit sa dagat at
sumunod sa mga abiso mula sa barangay at lokal na disaster response teams. Bagaman wala nga inaasahang malawakang pinsala, paalala ng PVOC sa maaaring makaranas ng bahagyang pagtaas ng tubig dagat ang mga baybaying bahagi ng rehiyon. Kaya kinakailangan ang patuloy na pag-iingat. Bombo Chang Kalsat. Pero kumusta ngayon yung weather diyan sa area ninyo, Bombo friend? Yes, actually, Bombo Champa, sa ngayon, as of 2 p.m., maayos naman yung kalagayan ng ating dagat. Nagpapaiwan, kalmado pa rin yung ating dagat ngayon. Hindi malakas yung alon. At the same time, hindi naman nagpapanik yung mga Dabawenyos ngayon. Yung iba, nag-aantay pa rin ng advisory, nag-aantay ng mga karagdagang paalala, informasyon galing sa ating mga otoridad para magawa nila yung anong mga dapat na gawin bilang pag-iingat na rin sa ating sa panahon ngayon dahil nga sa lindol na nangyari sa Russia. As of now, Bombo Champ, dito sa Davao City, medyo mainit yung panahon, wala namang pagbabadya tumaas yung level ng tubig ngayon, Bombo Champ. Maliban sa class suspension, meron na bang preemptive evacuation dyan sa inyo, Bombo Friends? Yes, Bombo Champ, sa ating pagkakaalam ngayon, wala pang evacuation na ginagawa ang ating mga otoridad ngayon. Pero patuloy pa rin sila nga nagmo-monitor sa ating mga kadagatan, especially yung ating mga otoridad, yung CDRMO, pati na rin yung ating mga Coast Guard sa Davao, para malaman din nila ano yung dapat na ano yung mga updates para ma-inform din nila yung publiko. Alright, sige. Maraming salamat at ingat kayo dyan. Report mula rito sa Davao City. Ito si Bombo Friends Pandileng, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Friends sa panggiling sa Bombo Radio Davao. So, muna kalinaw ang dagat tos Davao. Bombo Chris, katakita as of this time, muna kalinaw, itong kagamuna ka tinong, may balod-balod pero jutay lang pero hambal sa local government unit nila dito, di pwede sila na maligo-ligo. Bisa na muna katinog kang kalinaw. Sa aton sila makabumbo kang hindi man sila pwede makalayag sa mga baybayon nga nagatubang karon sa Pacific Ocean. Mao nagahirit pagidiri ang isayaw. Sa linya isa nagilang nakalitra, ihatag na bala Bombocham kung sinuna ang kontraktor. Hindi ko basta ang clue ko sa inyo, 3 ka litra ang sining inisyal. Ang 2 ka litra makita sa bingo card. Ang 1 ka litra nga nabilin kay kamo na kabalo Sige Standby na. Damo pa ko tani sa mga balita nga hindi matatapan diri tugyan ta sa Ibansin Manusen Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo siya Mablanco Vergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon, may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Yari ang mga simpleng pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ng cross-contamination.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Second prize winner naton ang iyaya sining mabaton 4,000 pesos nga cash prize. Taga barangay Nahapay, Gimbal, Iloilo, nagamit sa proof of purchase sining panyawan si Ginang Shirley Hermino. Good morning, sir. Sige, ano yung trabaho ni Ma'am Shirley? Beautician ko, sir. Arang imo sining premyo 4,000 pesos nga cash prize. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos. Ibakal bugas, sir, kay wala kami bugas. Sa tanan ko nga kasi Mario dyan sa Nahapay, intrarong kamo tanan sa Bombo Radio sa Swerte sa Palengke. Basi kamo man magdaog. Basta Radio. Bombo. Star FM. It's all for you. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sa Plaza de Iloilo Billboard of Activities for July 27 to August 2, 2025. Ang August 1 mo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan ng mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa August 1, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. After being absent for the entire month of July, ang Technocrats Band is overflowing with zeal sa paghatag sa inyo sa one great and entertaining weekend sa concert at the Plaza. Manginin inyo sa August 2, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuala de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuala de Iloilo. Sa August 3, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuala de Iloilo, we remain to be one with you
in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Tanan kita mayara sang bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Sunod sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas Paradyo Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Yari naman kita. This is Tita Regine, nagapanumbalik para sa pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga kasaysayan ginpadala diri sa kahapon lamang program. So welcome everyone. Beautiful Wednesday kita sa buong katag-iti ang init, 30th of July 2025. Kumustahon ko naman ang inyong mga istorya dira nga ginumpisahan ninyo basic by this time tapos na ina. Pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. May I just call the attention sa ating winner nga ginlawag naton last week sang Saturday si Nening Rosie sang Alimudjan. Neng palihog kadto kadiriha sa istasyon sang Bombo sa ining Sabado. That would be August 2. Bag-o mag alas 2 sa hapon kabay ari ka na diri kag nakapa-Xerox ikaw sang imong ID, 2 copies sina. Wala ikaw sang ginbilin nga contact number, so I just hope nga makalabot gid sa imo ang ining mensahe ko.
kagabay nga ara kagidira nagapamati sa buong. Good afternoon sa imo and sa kabilugan nga nagaupod sa aton diriman sa Pilipinas o kon didto sa gwa sang pungsod sang Pilipinas. Welcome sa Wednesday edition sang kahapon lamang program. This is Tita Regine. Ari na ang aton nga song para sa inyo sa sininga hapon from Francis Lazatin. Kung gusto mo ako. Good afternoon. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kumakasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras, sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kumakasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Di mo alam na darama ko to, ika'y naglalangas ng loob mo. Nakikita ko baka tuluyan na akong mahulog sa iyo. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan,
Kung gusto mo ako, Francis Lazatin, 18 minutes after 2 o'clock. Welcome sa Liwat, diri sa kahapon lamang program. Kung ara ka na dira, kaga nakapwesto ka na, comfortable ka na, pwede na ko kumpisa. Sa pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan natin this afternoon, nagapanguna diri ang sulat ni Lola Rose Sangtigbawan. My Dearest, Inday Regine. Una sa tanan, ginatamyaw ko sa maayong hapon ang tanan nga katapos ang Bomboradyo, ilabinigid sa imo Inday Regine. Inday, ang sulaton ko nga kasaysayan, iyan ni Ramram. Halin sang binulan pa lang siya, si Sinay nga nanay ni Ramram, nagalibod lang sang tinapay, kaya nagapanglabada pa sila. O nagapanglabada pa siya, kaya ang tatay ni Ramram, tama gid kapalahubog, kagtahor pa. Gani ang nanay lang ni Ramram ang nagabuhi sa ilang tatlo. Si Ramram, kung maglibod si nanay niya sang tinapay, ginadulong niya sa akon si Ramram, kag ginakuha niya kun hapon. Sang hapon sina, ginabalan ko si Sinay. Buwas hindi mo pagidulong si Ramram, kay tama gid kasakit ulo ko. Pangitai lang anay sa mabantay kay Ramram. Sang 3 na kaadlaw ang higda ko. Nagkadto ako sa tiyang ginikar, hambal ko, tama gid kasakit ang ulo ko. Ginpamangkot niya ako, nagainom ka man sang bulong. Sabat ko, oo. Si Sinay ginambalan ko man, pero nagambal siya sa akon, sige halang inom sang bulong. Kag nagpauli ako, kag nagsali na lang sang tulog, kag wala na ako nagkakaon. Mga isa na kabulan nga nagapalunay na lang ako. Nagpangahoy si Sinay kag manawag siya, nagsabat ako, pero tama kahinay. Kag nagsulod siya, kag nakita niya ako, nga nagapangarumpot sang habol, kay tama katugnaw ang pamatyag ko. Kag ginilisan ako ni Sinay, kag nag-abot man si tatay, tiambal ni Sinay, dalon ko si nanay sa doktor. Inday, sa doktor na kami, hambal sang doktor, i-admit ako, kay UTI ang sakit ko. Pero naghambal ako, Dok, hindi lang ako magpa-admit. Ti paano, kay tama na sa imo kaluya, kag wala ka na nagkakaon, hambal niya. Sabat ko, piliton ko lang para mainom ko ang bulong. Sa laktod, sa hugot ko nga pangamuyo sa mahal nga Diyos, nag-ayo, kag upod kami sang bana ko, nagpatinda. Natabuan namon, nga gindulong sang hinablos niya si Ramram, kag nakita namon nga tama kaluya, kag puno sang muta ang iya 2 ka mata. Kag naghambal ang bana ko. Sa balay na lang si Ramram, kay basi madala siya sa aton. Kay kung paano malang siguro ang pag-atipan nila, tanawa, tama sa iya kaniwang. Kag ako naman ang nag-atipan kay Ramram. Inday nagpamanila si Sinay, ginbayaan niya si Ramram sa amo ni tatay niya, nga wala gid sang ginbilin nga kwarta. Balaan niya gid nga nagadedi pa si Ramram. 3 na si Sinay kabulan sa Manila, pero wala gid siya magpadala sang kwarta. Sang ulihi, ginpabukbukan ko na lang sang bugas kag lugawan para makini sa gatas. Inday, isa ka semana, nakita ko si Ramram nga naga-violet ang bibig niya, pati ang iya mga kuko. Hambal ko sa bana ko, si Ramram tanawa, kalain sang iya hitsura. Dalun ta siya tani sa doktor. Dayon sang bana ko abrihan ang iya nga alkansiya, kag ginhatag niya sa akon ang 2,000 pesos. Kag dayon ko lakat. Nagkadto ako sa klinik ni Doc, pero lain nga doktor ang duty, kag siya ang nagreseta. Ti tama gid ka mahalang injection. Kulang akong dala nga kwarta. Kag nagpauli ako, ginhatag na lang sang bana ko ang nabilin nga 1,000 pesos. Gintelegramahan namon si Sinay, nagpauli man siya, pero wala man siya sang kwarta. Kag wala yaman ginkuha si Ramram, kag nagbalik siya sang libod sang tinapay.
Inday, tungod kay masakiton si Ramram, permi lang gina-admit sa hospital. Duhagid kami sina sang bana ko ang nagabantay. Si Sinay ay nagadulong sa amon sang kanon, kag kwarta ang inubakal bulong. Sa laktod, nag-isa ka tuig si Ramram. Si Rika, gipabantayan man ni El sa akon. Ang edad niya ni Rika, 3 ka bulan. Abi mo Inday, sa nag-edad si Ramram sang 3 ka tuig, pero mila nagasakit ang iya nga unto. Yang ginahimo sina ni Papa niya, ginakugos niya kag idayan. Bisan ano lang nga dahon ang ginahampol niya sa guyan ni Ramram. Kung hindi makatulog si Ramram, hindi man katulog si Papaya. Inday laktoron ko na lang. Tungod kiniga-intra sa motocross city, nagatanaw kami nga magpamilya. Si Ramram nagapractice pa lang, pero damo na nagadayaw sa iya. Hasta nga nag-entra na si Ramram sang hampang. Inday, nakita namon nga mas sagad pa si Ramram kay T. Samtang nagahampang si Ramram, may naga-idol sa iya or naga-idolize sa iya, si Beauty. Sa laktod, nagnubyuhanay sila. Kundiin nga banwa may hampang si Ramram, nagaupod gid si Beauty. Hasta nga sa balay nila na nagatulog si Beauty. Kag siya na ang nagapanglabas sa mga bayo ni Ramram. Kagod magkayo si Ramram sang motor, nagabuli gid si Beauty. Pero isa kagabi sina. Ginabalan ako ni Ramram nga makadto sa balay ng Day Beauty. Pagabot namon wala si Beauty. Ginsugo ni Katong ang manghod ni Beauty nga tawgon si Beauty. Pagabot ni Beauty, hambal ni Ramram, "To, ibalik ko sa inyo si Beauty." Sabat sang papa ni Beauty, "Te, wala ako sinaiya sang mahimo kung iuli mo." Pagkaaga, nagkadto sa balay ang mama ni Beauty. Nagahibi siya kay kung sino kuno ang nagpakalain kay Beauty nga damo ang nabulig ni Beauty kay Ramram. Sa mapauli na sila, ginhakos ko si Beauty. Sige lang, mga bata pa man kamo. Kung kamugid sina. Hambal ko. Pero Inday, 3 pa lang gani kaadlaw, nakita ko ni si Beauty nga nagaangkas sa motor ni Ramram. Kag nagbalikay naman sila. Inday, isa sinakaadlaw, ginambalan ako ni Ramram. "Lola, sa sunod si Mana, milain nga salakyan nga masulod sa garahe." Sabat ko, "Ano nga salakyan? Chariot man gihapon?" Sabat niya, "Hindi 4 nang iya nga roida." "Lola, nagbakal gid ako sa salakyan para kung ilagaw ko kamo ni Papa, matawhay ang inyo pagpungko." Inday, ibalik ko sang wala pa sa motor si Ramram kay wala pa gid siya sang pangita. Nakita niya ang bara sang motor nga ginpabayaan ni T. Iya ginkiskisan, kag ginpintahan, ginbaklan manibela kag makina. Siya man lang ang nag-assemble. Hasta nga nagadalagan na. Sang ginagamit na ni Ramram ang motor, hambal iya ni T. "Lola, doang kuno na lang ni Ramram ang motor?" Sabat ko, "Bara malangin na ang sa imo, iyaman ang mga piyesa sa ginpanakod niya." Pero ginpabungkag gid ni T. Ginkuha niya gid ang iya bara. Wala gid sang ginhambal si Ramram. Nagpangayo siya kay nanay niya, nga baklan siya sang motor, kag ginpabaklan man siya kay babae, nga amo ang nagakapot sang kwarta ni nanay niya. Pero wala yaman gani ginagamit, kay nagpasad siya sang isa ka motor, nga amo ang ginahakutan niya sang balas. Tungod kay kadahampang niya motocross, tag 5,000 pesos ang premyo niya, gani ginasupot niya, hasta ang hinakutan niya sang balas, hasta nga nakabakal siya sang chariot, kag amo ang ginahakutan niya sang balas. Inday, isa kagabi sina, habal ni Ramram, "Lola, may balaklo naman ako nga chariot." Sabat ko, "Nga may kwarta ka?" Sabat niya, "May ara, pero kulang pa, suptan ko pa." Naghampang si Ramram, nagdaog siya. Kagingkuha niya ang chariot, kaging kayo. Ginpamakla niya lang materyales, kag siya lang ang nagakayo.
Balan mo inday, nag-eskwela si Ramram, pero ang iyang nga kurso, marine. Subong, duha na ang chariot ni Ramram nga ginapanghakot sang balas. Kung may klase siya, ginapadalaya lang. Inday, abi mo, ang motor nga ginpabakal ni Ramram kay nanay niya, ginaintra niya sa motocross or sa motor show. Bisan diin nga banwa nga may motor show, ginaintra niya gid. Subong inday, may auto na si Ramram, kag may chariot pagid siya, nga kalayuhon, hambal niya. Abi mo inday, ang ginabakal ni Ramram nga chariot, guba man lang ina, pero ginapamakla niya lang sa mga piyesa, kag siya man lang ang nagakayo, ginabuligan lang siya ni Beauty. Amo man ang auto inday. Abi mo sa pag-abot diri sang auto, tama ka itom, ang aso nga nagagwa sa iya tambutso. Pero ginbakla niya gid sang bag-o, kag siya man lang ang nagkayo. Assistant niya si Beauty, kaysa pakaisama lang ni Beauty ni Ramram ginbakal. Gani, kung may kadtuan ang pamilya ni Beauty, ginahulam ni Beauty ang auto kay Ramram, kag si Beauty lang ang nagadrive. Subong inday, may isa pa ka chariot ang kalayuhon si Ramram, pero wala pa siya kwarta nga inugbakal sa materyales. Inday, kung may ginaobra si Ramram, kag makatanaw ako, hambal ya sina sa akon. Lola, tama gid kadako ang gasto ko. Di sabat ko. Nga ang ginadamo mo gid ang imo salakyan, nga sa pila ka adlaw kung magsakay ka, bayaan mo man lang ina. Sabat ya, ibilin ko kay Toto para may palangitan-an siya. Kag ikaw, Lola, andaman mo gid ang lawas mo. Kay kung may obra na ako, kuhaan ko ikaw sang maatipan sa imo. Kamutani ni Papa, kay kamo ang nagbuhi sa akon. Abi mo, Lola, nagbakal ako sang auto, kay tuyo ko, iligaw-lagaw ko kamo ni Papa kung wala ako obra. Kaisa lang nakasakay si Papa sa sininga salakyan. Ang pagsugat ko lang sa iya sa hospital. Abi mo, inday, Domingo sang hapon, ginhagad ko si Ramram, nga mas hindi kami sang kandila kay Papa niya, kag nagupod man si Rika kag Princess. Sa nagapakadto pa lang kami, ang ginahambal iyan ni Ramram, puros lang Papa. Hasta nga sa atubang na kami, sang pancho ni Papa ya, nagkuha gid sa sang palatungan, kag nagpa-picture. Hambal niya, Papa, sindihan ka namon sang kandila, hindi mo na ako pagpadamguhon. Abi mo inday, sa pagkamatuod, tama kadawig nga nagbulag ako sa bana ko. Wala gid ako nakadamgo. Amo pa lang sa to, nasindihan namon. Wala na, hasta subong. Inday Regine, kung ano ang ginahandom ni Ramram, pangamuyuan ko lang sa mahal nga Diyos, nga malambot niya ang iya ginahandom. Inday dire na lang kutob ang pagsulat ko sa kasaysayan sang apo ko nga si Ramram. Madamo nga salamat sa pagbasa mo, ang matinahuron Lola Rose Santigbawan. Lola Rose, salamat gid sa story mo about Ramram. Kung hindi ako magsala, ang ginatumod ninyo diri nga papa niya amo ning imo nga husband, because previously nakasugid ikaw sa amon nga ginsaysay mo nga napatay na ang imo nga husband. So kamo nga duha ang nagpadako sa kay Ramram. Kag sa sina nga edad napakita na ni Ramram kung ano ang iya nga passion, kung anong iya nga interest. Medyo risky, but let's just always pray para sa iya nga safety. Kag kanami lang at a very young age, bangod sang iya nga hilig, bangod sang iya nga passion, may mga salakyan na siya nga napasad. Kag siya lang yung halos, ang nagapasad sina, ang nagaobra sina. So, hindi lang sila nga motor. Well, it all started with a motor, pero subong ti-apat na karoida, may auto na siya. Who knows, o ano pagid ang maangko niya sa ulihi. Bangod sang iya nga interes, kag passion nga ina. We pray for the best para sa iya. Kag salamat sa liwat sa imo, Lola Rose Santigbawan, sa pagsulat naman diri sa KLP. Alas 2:33 ang aton nga oras diri sa kahapon lamang program. Magapanambalik kita. Kaupod ninyo sa gihapon
Si Tita Regine, magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalaw. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka... Balik kita sa KLP inasunta ang sulat ni Niningni sang Lambuna. Well, we know, sang tambak man ang mga istorya ang ginapalabot ni Niningni. Good afternoon lang dila sa imo Ningni. Ang sulat ni niya nagasiling, Dear Tita Regine. Good afternoon to all staff, members of this station, especially sa imo tita, also sa tanan ng mga listeners and senders of this program, and to all my beloved children, mga umagad ko kag mga apo ko. May istorya naman ako, parte sa amon pagpangabuhi. 8 lang kabulan ang amon ginubyuhanay sa akon husband kag magpakasal. Amo to gani nga hindi na siya gusto nga mag-obra ako. Kagang among ginggasto sa pagpakasal, amo ang iya nga separation fee. Tani, nagpatahi katrahi ko, kag mga kinahanglanon ko. Pero ginbawi namon sa mga ginihaw ang amon gasto sa mga ginikanan ko. 5 kabilog nga baboy, wow grabe. 2 ka kandi nga darag ko, kag 15 ka mga manok. Oh, bongga. So, anda, 1 kabilog nga baboy, pero hanggad. Daradon nga daan sa pamalayi nga naghambal ang akong tatay, nga kung anong mabatian nga istorya nga malain, kung hindi sa akon gid nga baba, hindi pagsapakon. Kay amuday kalabanan sa mga tawo, pang pierde sang dignidad kaiban. Kagtuod man, naglain kuno buot ni tatay ugangan, nga may nagmuno kuno nga isa lang ana katiglalaki. May nagsabat, payhanggod, ti naumpawan baratyagon na. Kang isa man ang ka-jeep, anda nga bisita. Sadya, hay bisperas, hapon na, way tana ako nobyo. Kag pagtapos naman simba, nagbulagay kami sa banwa. Nagpauli siya sa ana lugar, ti hapon doon kabalik. Gintawag ako katiya kanobyo ko. Kun insa, way tana ako nobyo. Sabat ko, bisan way tana, dayon gid tana Paskwa. Kay tinaga-biritay doon mga karne. Sangud to, tapos doon kaihaw tanan. Nagabot bugto ko, halin sa pasi. Isa sanda kabagon, may baboy nga dara nga irihawon. Di tapos na daad ka pang ihaw, hindi na lang daad pag ipaihaw, galing naghibi. Retired siya nga PC sang unang Philippine Constabulary, Subong, Army na. Tinagambal do lang isa ko ka magurang, ti isin ad nyo palihog ang ininit kay ihawon gid. Ti ginihaw Antes kaday ginask ako kabugto ko nga PC. Ano ni, mapagwardyata? Haiti atong siling ko nga ex-BF ko. Sabat ko, hindi Galing hindi mo ko gusto nga may mga sound system kay magahod.
Sanggabi tita, nag-ininom pasanda ka mga pakaisa na. Ginpatawag ko kaghambalan. Gusto mo nga hindi madayon okasyon sa ruman? Sorry gid ni, siling niya. Kay ginalahog ko ka mga pakaisa ta. Te, sige lang sanda. Siling ko, te, sige, sanda lang ipakasal sa ruman. Mga butelya, mga bouquet mo. Nanibin, nag-ilis, kag magpahuway. Pagkaaga, duha ka pari, kag mga kaimaw na mahaw sa balay, kag nag-una sanda balik sa simbahan. Kaya alas 8:30 amon misa, special man. Kag ginblessingan lagi kami antes marcha. Halad man kay isa ka pari nga nag-renew ka Sacred Heart sa amon nga balay. December ato, kag naman ana nga kalaslo na ako, pero naghambal gid tana nga tana makasal sa amon. Special gali dya, hambal kay isa ka pari. Pero ang amon bayad, nubo. Te, sabat ni Father Rolando Agisan. Ako niya nga halad. Hambal sang iban, kung subang kagagot mag-asawahay, permiga away. Amon way man. Talagsa sa pangimon, kay kun waay jealousy, way man it paghigugma. Wow, lawig padaad, galing liguon ako kay hinablos ko, Tita Regine, kay makuha ka pensyon namon ni tatay na sa senior. So God bless us all and more power to this program. Lovingly yours, Ningni Sandambunaw. Morning ne, damo gigilit nagkaratumba pagpakasal niyo sang husband mo. Pila na tutanan ba ang mga baboy? 5 sa inyo. Isa sa tiglalaki, hanggad. Bisan isa lang, no? 500. Tapos isa pagid sa utod mo, so 7 gid ka baboy. Sus, grabe nga kan anay na sinain, no? Pasibilog gid nga baryo ang inyong bisita. Well, anyway, naging very memorable, ha? Ang tanan nga mga nagkalatabo. Ti salamat gid sa pag-share mo diri sa amon sa sininga hapon, sa inyong preparasyon, sa inyong kasal, kag ang mga nagkalahanabo sa before sang inyong kasal, kag during sang kasal. No regrets hindi, no? You said very happy ka gid sa imong husband. That's very good. Alas 2:41 ang ato nga oras, we can still give you more stories diri sa KLP sa ato na nga pagpanumbalik, still with Tita Regine. Kakinot sang tubig, magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Las Walados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Las Walados. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yun, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities.
for July 27 to August 2, 2025. Ang August 1 mo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan ng mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa August 1, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. After being absent for the entire month of July, ang Technocrats Band is overflowing with zeal sa paghatag sa inyo sa one great and entertaining weekend sa concert at the plaza. Mangingin nyo sa August 2, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 3, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon. Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo. Agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi. Mayari naman nga i-share sa aton si Aris 8, Dear Tita Regine. Tita, maayong hapon sa imo, kasi imo nga matag palamati. Share ko lang ang pagpanday ko sa amon balay ni I. Wow, babayi, gapamanday ha. Pero tita, nakapanday man si I laban lang ako, kay way man ako klase. Tita, last December 2024, ginsugo ko si I nga manggama kakawayan. Hambal ni I, walang magalit dyan, be? Sabi ko, wala Kung gusto mo magama kakawayan, pwede. Basta, sa balay mo lang makadto, kag hindi pag-ibaligya. Pwede tanaday Kita ba si ma-confuse ang imong mga tagpalamati? Si I amo na iyang husband, is Batanggenyo. Amo na, kung nga ang Tagalog siya. Pero gabahagambal man sang aton nga language or dialect. Tita, kung kaisa, magtawag tana sa mga pamilya na nagakalipat kung kaisa, nga Tagalog gali isanda. Tapos ginaistorya na sa aton nga dialect. Inakadawan ko lang kag ginasunlog. Tita naman ko si I, kung sino mapanday. Hambal ko, ako. Ang balay nga dya, antes ko ikaw makilala, kami man lang ang magbinulugto ang gapanday. So tita, nagama si I sa una mga 20 kabilog or nagama siya sa uma mga 20 kabilog. Nakapagtindog kami kahaligi kag ang balayan nga ginabutangan kaatop tita. Sa amat-amat lang, nabutangan ko sa log kag dingding. Kay ang dingding na ang mga hardeflex bala tita. Amo na ang ginagamit bala nga plywood, magpatindog bala ka building. Tita na ngayo abisi sa ginaubrahan na kay hindi man day pagamiton liwat. So tita, natapos ko ang balay. Kag ang kay ilang naging dugang ang amon pertahan. Dingding, kag ang dugang nga dingding sa idalom.
Kay tita waay padya matapos ginhalina na namon. Tita nagpabulig kami kay papa butang ka atop. Kaya ang atop nga una namon ginbakal ni pa ulihi lang ang sin. Ginobra ko gali ang balay last January kay may 1 month vacation. Kami, so amudya ako nga ginobra. Tapos ang iban, kay waay pagid matapos, ginamat-amat ko lang kung waay kami klase. So tita hasta lang danay dya ang akong sulat, madamoy nga salamat, ang matinahuron, si Arisaid. Bao aris tanda galit mo yung mamanday nami no ti way na mo igasto no sa labor kay ti ang kawayan free naman tapos ikaw bisan babae ka kabaluti mo mamanday ay kanami lang no. So labor of love ang inyo nga balay. Wow, mo gina hambal no. Your nest of love. So tuwa mo ka mo ni ang nagbinuligay pero galing kay may 1 month kaya nga vacation so amo nang imo gintutukan kag natindogid napatindogid ang balay tapos nasayluhan nyo na gid kag naistaran nyo na gid kanami lang gid no. Sige salamat gid ha diretsuhan ta ang sulat diri ni Lola Amparing. Kumusta ka man dira Lola Amparing? Syempre no ada mo kita backlog sa mga letters ni Lola Amparing so mabuhi naman kita. Maayong hapon sa inyo tanan, mga tulad ko ng mga muhyugon, ng mga listeners, mga co-letter senders, sa mahal ko nga Tita Regine. Again, good afternoon sa inyo tanan, mga pinalangga ako sa kahanginan. Subong napisa na naman ako nga magsulat, kay ako naman nadumduman ang bulan sang Mayo, Hunyo, kag Hulyo. Sadtong nakalipas nga mga tinuig. Nga kundiin, ginatake sang sakit ang akon nga asawa, biglaan sang naparalyze ang katunga sang iyang lawas. Nagstay siya sa hospital last week sang May to June 12, 1984 nga binawian siya sang kabuhi kag patay na sang magwa sa hospital. Ang tanan nga mga kabudlay ko, ang mga sakripisyo, luha para lang no nga makakita sang inugasto sa bulong pero wala swerte, kinuha gid siya ni Lord. Sa panahon subong, do kabudlay nga i-erase sa akon nga tagipasuon kag sa akon nga feelings ang akon nga na experience adto kag nagabalik-balik gihapon sa akon kaisipan sa sini nga bulan sang Mayo, Hunyo kag Hulyo. Kani do hindi ko gid makalimtan kag mabudlay nga i-erase. Adlaw-adlaw sadto paroon parito ako kung saan-saan basta makahulam lang sang kwarta. Luha, kakapoy, kulang sa tulog, kag kulang sa pagkaon ang akon nga naagyan. Pero sa bulig sang aton nga Ginoo, nabuligan man ako. Bisan nga mabasog ang ulan, nagapangilat kun gabi, nagalakat ako nga nagaisahanon kung sa diin may suga pa ang balay. Panawag ako para lang nga makahulam sang kwarta para nga daluna mo sa hospital pagkaaga. Tita kong kaisa nagapangilat, mabaskog ang hangin kag nagaulan. Nagasulay ako. Kag halos adlaw gabi ang pangita sang kwarta nga ako nga dalhon sa hospital pagkaaga. Wala ako upod kundi ang mahal nga Dios lang ang akon nga bulig, ang akon nga kaluoy kag pangamuyo sa akon nga gina-undergo nga mga kabudlay, kag kakapoy, kag luha. Abi mo, Tita Regine, kung gina-mention bala sa mga letter senders mo ang akon nga name, nagasmile ako, tapos nalipay gid ako, naghahari ang kasiyahan sa aking puso at damdamin. Madamo yun nga salamat. Taos puso nga naga-extend ako sa akon nga enjoyment, kalipay, kung ma-mention ang akon nga name. Gani, thank you kid very much. Kanday Lolo Dencio, student Ma'am San Lambunaw, mahal ko nga si Mia sang Binggawan, Nanay Del San Zaraga, si Deo sang Putotan, kay ang iban pa nga naga-mention sa akon pangalan sa ilang nga sulat o kasaysayan nga ginabasa mo, Tita Regine.
Kag also salamat gid sa imo pagbasa sa akon nga makasaysayan. Mula ngayon hanggang buhay ako sa mundong ito, hindi ko ito makakalimutan. Tani palawigon pa sang aton nga mahal nga Dios, no? Ang akon nga kabuhi, tani makalabot pa ako 100 years old or more nga buhi pa ako. Tita Regine, nadumduman ko pa sa subong akon nga mga inagyan sa 6 years of my first teaching sa Sara. Sa bulan naman sang Hunyo, ang fiesta sang Banwa sang Sara, San Juan, June 24 kita. Dito hindi gid ma-erase, no? Ang mga nagkalatabo sadto nga akon nga inagyan. Basta fiesta sa adlaw sang June 24, kinahanglan hindi kaya maglagaw-lagaw sa dalan. Bala mo tita, ugali sa mga tawo sadto maglibot sa banwa para nga manghaboy sang tubig sa mga tawo or mangbasya sang tubig sa mga tawo nga nagalakat sa dalan. May salakyan, may tubig nga ginadala, tapos ginabasya sa mga tawo nga nagalakat sa dalan. Hindi man mahimo nga maakig, no, kung if ever nga mabasa ikaw sang tubig nga ginabasya sa imo, kay ti amo ina ang ilang kaugalian kung June 24 nga fiesta sang Ilabanwa. Dito ang balaan ko sa do, may 3 ka religions, isa Catholic, Aglipay, Iglesia ni Cristo, kag may forced thinker pa. Ang mga Catholics lang ang nag-celebrate sang June 24, San Juan, ang tawag nga nagalibot sa banwa, magaboy sang tubig sa mga tawo nga nagaagi sa karsada. Gani kinahanglan, no? Hindi ka magpurpamasyar anay or maglagaw-lagaw kati gulpi lang, kibot ka, basyahan ka sang tubig. Bisan nga mangakig ka manda, magmumura ka, wala ka sang mahimo, kay amo ina ang ilang ginahimo kung June 24, San Juan. Tita, sa kilid sa amon balay sadto, may Protestant chapel man. Kag ang tanan mga ginawali sang pastor, ti amon mamabatian nga do pareho lang nga nag-attend kami sa ila or sa ila nga Bible study. Abi mo tita, sa pagkamatuod, ang mga members or mga Protestant sadto mga mabuot, ilabi na gid ang mga American pastors. Isa ka bes pasakay gani kami sa kotse sang American pastor pa Iloilo City, kay didto man sila nagakadto, no, sa ila simbahan. Kung kaisa, ginapakaon man ni nanay ang mga pastors kag pastora. Ay, neighbors kami. Kag ang youngest sister ko sadto, wala absent sa pag-attend sa Bible class. Ako gani, ginapaintraman sa kanta. Kung may program sila, kay ang second cousin na, teacher man. Member nila. Tita Regine, I have to close now. Kay ti nag-aamat-amat naman malabo ang paningin ko. Madamo pa kung tani akon isaysay, pero daw nagakurog-kurog naman ang akon yung mga fingers. Lastly, here's my love, kisses and prayers to you and family circle. Best regards also to all listeners and co-letter senders ko. May God bless us all and more power to this program. Lovingly, Lola Amparing. Lola Amparing, good afternoon sa liwat. Kamusta ka na da? Kabay nga. Still in good health, ha? Ganing for 100 years siling mo, di ba? So, dapat enough sleep, tapos enough rest, and do things nga naghatagid kalipay sa imo. Salamat. Okay, this includes writing sa kahapon lamang program. Thank you, Gid, Lola Amparing. Kasi iban pa dira nga may mga istorya man, galuyag nga ipalabot diri sa kahapon lamang program. Pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon kung luyag ninyo isulat. Sulat ta ang mga istorya ninyo or mga inagihan sa kabuhi kag ipalabot. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Bus naman kita, mag-aobdanay liwat, kag of course, with the beautiful stories nga ato naman i-share sa inyo, courtesy isang ato nga mga letter senders. Again, sa kay Nening Rosie, sang alim mo dyan,
Palihog ha, kadto ka diri before 2 o'clock sa sininga Sabado. Bit-bit mo na ang imo agin pa Xerox nga ID mo, 2 copies. So see you, ma-interview ako sa imo para ma-release ang imong 1,000 pesos nga cash. Magapanambalikay kita mga kabombo, buwas naman. For the meantime, stay tuned sa mga matahom nga mga dramas every afternoon. Pagkatapos ang kahapon lamang program, ang Tuyang Ermitanya, pagasundan sa Provincial Jail, and then ang Dear Diary. Madaming salamat sa inyo sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.